My heartbeat. Yan, madam. Kabubukas ko lang, madam, oy. First ako. Yan, Miguel Love, shout out. Rina V. Yan, kaupin ko lang po. Kagigising mo lang, oy. Madam Rina V. Dadan. Dadan. Maga ako nagising, naihi. Sige, salamat sa patamsak sa iyo. Ayan. Umihi ka lang yan, ha. Kaya gusto ko talaga nagilis ng madaling araw. Ang ganyan kasi para yung mga taong nakadikit sa akin pag umihi, makitang may naka-LS. Papasok na. Mambabanana. Aha. Naihi lang yan, ha. Lisong Son, Miguel Love, shoutout lalabs. Lisong Son, give me thumbs up. Lisong Son lalabs. Thank you. Nice to meet you, ayan. Thank you, lalabs. Nice to meet you too. Lee Sung Sun, ayan. Lee Sung Sun. How are you, lalabs? You are number 2. Number 3, thank you. Yay. Papanot na ako, Madam Rina V, oh. Ang gilid, pispisan ng buko. Ate Lorna, Miguel Love, shout out. Ate Lorna. Ate Lorna, tamsakan mo naman ako, Ate Lorna, oy. I-like mo naman ako, Ate Lorna. Miguel Love, shout out. Hello, darling. Miguel Love, shout out, darling. Darling, Miguel Love, shout out. I miss you too, Ate Lorna. Ayan. May jacket ka na po, darling, lalabs. Tino, hi, Miguel Love, shout out, Tino. Miguel Love, shout out, may jacket ka na, lalabs. Ate Lorna, wala na ako sa doon. Pinatalsik ako doon. Gaming channel, ayan. Miguel Love, shout out. Ayan. Everyone, you have now jacket. Everyone. Ayan. Thank you so much, everyone. Thank you.
Michael Rocha, mega love shout out. Thank you. Ayan, everyone, thank you so much. Good morning, everyone. Ayan. Fish Hub, mega love shout out. Fish Hub. Everyone, mega love shout out. 8 million in the house, mega love shout out. Madam Love Channel, mega love shout out po. Mega love shout out everyone. Thank you for coming, everyone. Ayan. 9 million in the house, mega love shout out. Ayan. Elias Claudio Official, mega love shout out. Ayan, Madam Love Channel, mega love shout out. Ayan, Gaming Channel Lalabs, you have now moderator, mega love shout out. Darling Lalab, mega love shout out. Everyone, you have now jacket. Ayan. Elias Dan from Michael Rocha. Elias Dan. Ayan, Phil 25 TV, mega love shout out. Phil, ayan. Ayan, Phil, meron ka na rin pong jacket. Thank you so much. Ate Lorna, tamsakan mo naman ako. I-like mo naman ako. Good night, Lynn. Ayan. I-like mo naman ako, Ate Lorna. Salamat. Ayan. Good night. Sige po, good night. Good night. Ayan. Elias Claudio Official, mega love shout out. Fish Hub, ayan. Dalaw lang ako, lalabs, may pasok ako, ayan. Sige lang, Fish Hub, lalabs, thank you so much sa pagdalaw, thank you. Love Channel, ayan, from Gaming Channel, mega love shout out. Gaming Channel, mega love shout out, lalabs. Si Prajal Rai. Lilit pa yung mga bahay. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out everyone. Thank you so much, darling. Ayan, nagbaba ng bay. Tamsak lang ako. Ayan, Fish Hub. Thank you sa patamsak mo, lalabs. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, lalabs. Mega love shout out, Ninja Phil Lala. Mga lalabs, don't forget to give tamsak to me. Ayan, to the host, mga lalabs. Michael Rocha, mega love shout out. Ayan. Michael Lalabs. Ayan, Phil 25 nagbaba ng bahay. Tamsak support, lalabs. Ayan, mega love shout out everyone. 8 million mega love shout out. Gaming Dan para Michael Rocha. Ayan. Yan ba yung unang pumasok kanina? Matingnan nga natin. Rina V, madam, nandito ka pa ba? Rina V. Inlablabin natin nakapin, mga lalabs, nakapin. And then after Rina V, si Lee Sung Son, ayan. Michael Dan sa'yo, from Phil 25, ayan. Michael, pasoklaan na lang po si si Phil 25, Elias Dan, from Michael Rocha, ayan. Michael Rocha, lalabs, ayan. Elias, please connect to Michael Rocha, lalabs, thank you so much, ayan. Connect guy to Gaming Channel, please connect, ayan. Eric Garcia, mega love shout out. Tamsak Sisi, good morning, ayan. Ayan, Manay, mega love shout out. Manay, mega love shout out. Mega love shout out po, Manay. Ayan, sis, good morning, all harang. Ayan, salamat sa paharang. Phil 25 Dan from Michael Rocha, ayan. Michael Rocha po nagbaba ng bahay. Rina V, ayan. Nagbaba ng bahay, Rina V. Darling, hello, ayan. Darling, mega love shout out. Manay Bicol nagbaba ng bahay. Darling, Eric Garcia, mega love shout out everyone, ayan. 10 million in the house, mega love shout out. Ayan, 10 million, thank you so much everyone. Ayan, ka-open ko lang, madami agad tao. Thank you so much everyone sa inyong support dyan. Thank you. Ayan, Bicol ng Oragon nagbaba ng bahay, mga lalabs. Labin natin nakapin, ayan. Lisongson, you still here, Lisongson? Ayan, 10 million in the house, mega love shout out, thank you so much, 10 million. Rina V, ayan, nagbaba ng bahay, Rina V. Gaming Dan from Michael Rocha, Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay, Eric Garcia. Michael Rocha lalabs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Michael Rocha.
Phil OTW from Ria. Hey Rina, ayan. 100% from Eric Garcia, mashallah, ayan. Bicolana dan sa'yo from Pel 25 TV, ayan. Sige po lalas, magbakas ka lang dyan, main channel mo ba to? Sige, salamat Fiel 25 TV lalab, salamat sa iyong pagtamsak. Ayan, Eric Dan from Michael Rocha nagba ng bahay. Ayan, My Love TV, tamsak po. Ayan, Miguel Love, shout out My Love TV. Yan si My Love, mga lalas, kung gusto nyo ng mga paangat, ayan, nagpapaangat yan ng bahay. Si My Love TV. Arnaldo, Miguel Love, shout out Michael Rocha dan from Arnaldo. Michael Rocha, ayan. Dan po si Arnaldo sa'yo lalabs, Michael Rocha. Dan Phil 25 from Rina V, ayan. Lablabin po natin si Rina B, mga lalabs, ayan. Dan na po sa'yo Phil 25 si Rina B, pasuklian na lang lalabs, salamat. My Love TV din from Arnaldo, oy, so fast, it's so fast lalabs, ayan. Rina V, dating dikit tamsak pa yan from My Love. Rina B lalabs, dan dating dikit si My Love, ayan. My Love, dan pasukli na lang from Arnaldo, ayan. Andito si Arnaldo, yes, si Arnaldo po nandito, ayan, Miguel Love, shout kay Arnaldo. Dating dikit sa nakapin from Love Channel, madam, ayan, Miguel Love, shout out. Salamat po, madam, ayan. Madam Love Channel, lablabin natin, Love Channel, dan. Arnaldo, Love Channel already connected to you long time ago, lalabs, no need to mention again and again. Tamsak dan sis, ayan, Miguel Love, shout out po, Madam Mary Rose Nation. Miguel Love, shout out po, ayan. 9 million in the house, Miguel Love, shout out, thank you so much. Mary Rose Nation dan, kapapasok lang ni Madam Oy, dan na agad, ayan. Michael Rocha, I'm already connected, my friend, from Eric Garcia, ayan. 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, 11 million in the house, thank you so much. Ayan, mga lalabs, Love Channel, thank you, guwapa, ayan. Salamat po, salamat. Ayan, Miraros Nation po nagbaba ng kanyang bahay. Eric Garcia dan from pasukli na lang from Arnaldo. Ayan. Arnaldo, are you sure you are connected to Eric Garcia lalabs? Not only mentioning lalab, just connect. Not only mentioning and dropping your link. Ayan. Love Channel dan po from My Love TV. Ayan, Madam Love Channel, dan na po si My Love. Pabalikan na lang po si My Love. Ayan. Rina V, ayan, Rina V. Lee Sungson, you still here, lalabs, Lee Sungson? Lee Sungson, you are still here? Sunod tayo kay Lee Sungson, then kay Michael Rocha, ayan. Rina V, ayan, nablabin natin na Rina V, mga lalabs. Lee Sungson, you still here? Lee Sungson. Mary Rose Nation, dan po from My Love TV, ayan. Ayan, Madam Mary Rose, dan na po sa'yo si My Love TV, ayan, salamat po My Love lalabs. Arnaldo, Rina V, dan. Pasukli na lang daw. Wait lang po, kunin ko lang po, inom lang ako ng tubig, mga lalabs, 1 minute ha. Ayan, Laniski, Miguel Love, shout out. Uminom lang siyos ng tubig, mga lalabs, kasi na ano yung aking lalamunan, parang natutuyo. Laniski, Miguel Love, shout out, lalabs. Morning host from Angie Vlog. Lee Sungson, ayan. Amot na yung Arnaldo, 1 taon na ako dan sa'yo. Arnaldo, ayan. Miguel Love, shout out to everyone, thank you so much.
Ayan, Manay Bicol Connection. Eurodance Dan po from Manay Bicol. Ayan. Eric Garcia Dan. Mega love shoutout. Laniski Lalabs. Laniski, kauwi mo lang Lalabs. Rina B. Lisungson. Drop your link Lisungson. Rina V. Ayan. Lisungson, drop your links Lalabs. Where's Lisungson? Ayan. Lisungson Angie Vlogs. Mega love shoutout Angie Lalabs. Manay Dan from Michael Rocha. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Nakatulog ako ate. Hehe. Pero nagising ka na. Ayan. Kagising lang. Ayan. Ayan. Sige lang Lalans. Lisungson. Drop your links oy. Ambot oy. Where's Lisungson? Ayan, connect to Lisungson mga Lalabs. Ayan. Michael Rocha Dan si Arnaldo Lalabs. Michael Rocha. Ayan, Michael Rocha. Pasuklian na lang si Arnaldo. Sis, binudol niyan Arnaldo. Last year, dinikitan siya. Hindi niya ako sinuklian. Tagal na pala next year pa. 1 year ago na. Ayan, Arnaldo Lalabs, please connect to everyone, not only mentioning and dropping your link. Ayan. Please connect to Lisungson mga Lalabs. Arnaldo, thank you Dan po. Laniski, wag mo lang ang pansinin yan Lalabs. Oy! Si Arnaldo. Sa iba ka na lang mag-andikit. Wag na yan kay Arnaldo. Oy, ayan. Miguel Love shoutout from Kasi Channel. Nilmar Lalab, Miguel Love shoutout. Rina B, nagbaba ng bahay. Rina B, ayan. Yan, salamat po. Tamsol Bo, salamat sa patamsol mo Lalabs. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love shout out. Yan, Lisungson nagbaba ng bahay. Lisungson Lalabs. Ayan, nakapin pala si Lisungson. Mary Rose Nation. Ayan, nagbaba ng bahay. Mary Rose Nation. Rina B Dan from Arnaldo. Ayan. Madam Rina B. Dan daw si Arnaldo sa'yo. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay, Eric Garcia. Namalabin natin Eric Garcia, ayan. Lisungson, you still here or not here? Tonight, Arnaldo Rap, tinanggalan ko yan, jacket sa LS ko, budol yan. Yan mo na madam. Thank you Arnaldo, old friend 1 year ago from Rina V. Ayan. Rina V, ayan. Oh, wow, wow. Oh, wow, wow. Eric Garcia po nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Ayan. Oh, wow, wow. Oh, wow, wow. Oh, wow, wow. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love shoutout 8 million. Thank you so much. 8 million, thank you so much. Michael Rocha Lalabs, nandito ka pa Michael Rocha? Michael Rocha, nandito ka pa Michael? Tamsak support, Alnalab, salamat sa iyong patamsak Lalabs. Salamat. Sino itong ginaba mong bahay? Michael Rocha, ayan, punta kay Michael Rocha. Gallardo Ignacio TV, ayan, tusok host, ayan. Lalab, Miguel Love shout out. Salamat sa iyong patusok, salamat. Thank you.
Lee Sung-sun, ayan, lablabin natin si Lee Sung-sun mga lalas, nagbaba ng bahay. Lee Sung-sun, ayan. Arnaldo Somos Amigo ja, ayan. Ayan, Arnaldo, Michael Rocha connected dan, ayan. Marami na akong nadikit dyan kay Arnaldo Hos na banana, singil pa ng singil sa akin niya. Rina B. Ayan mo na yan, Madam Rina. Ano lang yan, tulong mo na lang yan sa kanya eh. Tambay lang ako huspuyat kasi may sakit alaga ako. Sige lang lalabs, unahin mo muna yung alaga mo, ayan. Ang palatandaan binababa ni Nightbot, ayan. Rina V nagbaba ng bahay. Ayan, kasi channel dan pasukli from Arnaldo, ayan. Kasi channel pasuklian si Arnaldo kung gusto mong suklian, ayan. Mirarus Dragon Fruit, ha, ayan. Gilardo Ignacio nagbaba ng bahay. Mirarus Dragon Fruit natawa tuloy, ayan. Mirarus nasyundan daw si Arnaldo, ayan. Oo nga, host. Tamsak dan sis, lalab, salamat sa patamsak po, ayan. Eric Garcia dan po pasukli, thanks. Eric Garcia Connectolaniski Vlogs. Arnold cute. Arnaldo, you are so cute, ayan. Arnaldo is too cute, ayan. Alipin niya barista yung lablabin natin kasi dating dikit po, ayan. Tonight, ayan. Ayan, Lee Sung-sun nagbaba ng bahay, Lee Sung-sun. Alipin ni barista Philly dan pasukli. Kuya Jess, Miguel shout out, thumbs up, Mr. Jess, ayan. Kuya Jess, Mr. Jess, Miguel shout out, ayan. Mary Rose Dragon Fruit, ayan, nagbaba po ng bahay. Remix, 11 million in the house, Miguel shout out, 11 million, thank you so much. Kachu-kachupoy, ayan. Tamsak sa munti kong bahay mga idol from Kuya Jess, ayan. Nablabin natin si Kuya Jess. Tararan tan. Laniski, ikaw sunod kay ano, ibabang mo yung bahay mo maya. Yan, 11 million in the house. Miguel Love shout out, 11 million, thank you so much. 11 million, thank you so much. Arnaldo OTW from Kuya Jess, ayan. Arnaldo, please return to Kuya Jess, ha? Kuya Jess, ayan, nagbaba ng bahay si Kuya Jess. Bibi pala yung bahay ni Kuya Jess. Si Mr. Jess TV. Bibi pa yung bahay niya. Mga lalas, bibi pa yung bahay nito. Ayan, lablabin po natin yung nakapin mga lalas. Bibi pa yung bahay. Napapirit pamparatararan tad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 an. Yan mga lalabs yung nakapin po, bibi pa yung bahay niya. Ilan na ba yan kay Kuya Jess? Ayan, 152 pa lang si Kuya Jess, 152. Mga lalab, si Kuya Jess, 152 pa lang po mga lalas. Lablabin po natin si Kuya Jess. Lablabin po natin nakapin. Ayan. Sis, nabalikan na Arnaldo, laging sinabi dan sukli, yun lang alam na Tagalog. Ayan. Dan pasukli, ayan. Nakaprogram ata yan kay Arnaldo eh. Nakaprogram na ata yan kay Arnaldo lahat. Mga lalas, please connect on dapin, baby pa ang bahay, baby. Ayan. Salamat pag pinaidol, walang anuman po. Ayan.
Yan yung nakapin mga nalas. Lablabin po natin nakapin, baby pa. Yan, nasa bahay mo ako, Mr. Jess. Murang pagkain. Ayan. Sa bahay mo ako, Mr. Jess. Ayan, pinapanood ko. Rina V, ayan, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, lablabin po natin yung nakapin, baby pa yung bahay niya, mga lalabs. Lee Sung-son, please kunikunda pin lalabs. Rina V, dan na daw sa'yo si Arnaldo. Ayan. Arnaldo, Rina V, already connected long time ago. Shohada. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Ayan. Love Channel, nagawa po ng kanyang bahay. Lablabin natin si Madam Love Channel, mga lalabs. Good morning, Idol Agoy. Mig love shoutout Agoy. Ayan. Phil OTW. Ayan. Agoy, agoy, agoy. Dan pasukli na lang. Ayan. Kuya Jess Dan from Manay Bicol. Kuya Jess. Ayan. Ayan, Kuya Jess. Dikit ko na to sa'yo, Kuya Jess, ha. Panoorin ko na ng 2 minutes. Elias Clody official done. Ayan. Ayan, Kuya Jess. Kuya Jess dan pulpak po from Alipin ni Barista. Ayan, Kuya Jess. Lablabin mo ng kapinla, labs. Ayan, Elias Clody. Nagbaba ng bahay. Si Elias, malaki naman yung bahay nito. Reynas TV, ayan, hello everyone, Miguel love shout out. Reynas TV, Arnaldo, Elias, Clody Dan. New upload from Reynas TV, ayan. Phil 25 TV, Dan si Arnaldo, Elias, Clody, ayan. Love Channel po, lablabin natin mga lalabs. Ayan, lablabin natin si Madam Love Channel. Nagbaba po ng bahay. Phil 25, naka-premier tamsak. Naka-premier si Phil. Yan, 3 million in the house. Miguel love shout out. Miguel love shout out everyone. Si Phil Chris pala to. Yung tamsakan natin. Mga dalas, labin po natin yung nakapin. Kuya Jess, and baby pa yung bahay niya. Laniski, nasan ka na? Yan, Alipin ni Barista po, nagbaba po ng bahay. My friend, Miguel love shout out, my friend. My friend, Miguel love shout out. Mamita ni Irog, Miguel love shout out po, lalabs. Ayan, Eric Garcia po, nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Rina V, ayan. Laneski, ayan. Wag mo nang pansinin pag nag-shoutout ka ni Arnaldo. Laneski vlog, Laneski, ay Arnaldo, Laneski already connected to you 3 days ago. Ayan. Alipin tamsak from Kuya Jess, ayan. Elias Clody, nagbaba ng bahay. Elias Clody dan si Arnaldo. Elias Clody, nagbaba ng bahay. Ha ha ha, ayan. Maraming salamat, Kuya Jess from Alipin ni Barista, ayan. Eric Dansukli, Eric, please connect to Laneski Loves. Eric Garcia, please connect to Laneski Vlog. Natawa tuloy si Madam Moy. Elias Dan sa'yo from Phil 25 TV, ayan. Yung mga member, mga nalas, palablab ako mga nalas sa aking mga member. Arnaldo Radan to you, ayan. Hi guys, Kylie Miguel love shout out. 156 host, salamat mga idol, ayan. Yan, may dikit pa ako sa'yo, Kuya Jess, wait lang. Yan, nandito pa ako sa bahay mo, Kuya Jess. Panoorin ko muna.
Sis, nakaprogram white ni Arnaldo. Siguro nakaprogram yan, bahala siya. Nakaprogram yung white niya, iwan ko sa kanya, bahala siya. Kuya Jess Dan po from My Love TV, ayan. Akrima, ayan, binababa ni Nightbot. Arnaldo Tamsak, Pulpak Idol. Kuya Jess, hayaan mo na yan si Arnaldo, ayan. Rinas TV, hello there, ayan. From My Love TV. Ayan, natawa tuloy si Madam Mary Rose. Nanggigil lang ako dito kay Arnaldo, pinipigilan ko lang yung sarili ko eh. Eric Dan sa'yo, bakas dikit from Phil 25. My Love OTW from Kuya Jess. Ayan, Mr. Jess, dikit ko uli. Maria 143, Miguel Love shoutout po. Maria Lalabs. Maria 143 vlog, Miguel Love shoutout. Ayan, 12 million in the house, Miguel Love shoutout. Daan lang po ako, sige po Madam Lalabs. Maria, salamat sa pagdaan. Tamsak support Lalabs from supporter ni Barista. Sige, salamat host. Ang ano man ay. How are you doing? Good, Kylie. Maria 143 vlog. Yan mga to si Arnaldo. Kylie Kripner vlog dan. Arnaldo, nanggigil na ako sa'yo. Be patient, Aileen. Huwag kang magalit, Aileen. Ang puso mo. Ang puso mo, host. Kylie, ayan, Dan. Mamita, Kuya Jis Pulpak from Mamita. FIFA World, Other Gaming, Miguel Love shoutout. Dan Tamsak, My Love from Kuya Jess. Ayan. Sis, tanggal ko yan jacket sa LS ko. Binubodol niya, bisita ko. Kaya ko pa naman yung sarili ko, Madam Mary Rose. Ayan. Pag di ko na kaya, hayaan ko lang muna siya. Ayan. Elias Dan po, Sukli, thanks. Elias, kindly connect to Laniski vlog already done to you. Ayan. Laniski nagbaba ng bahay. Happy Easter from NYC, from People World. Ayan. Mamita OTW. Gallardo nagbaba ng bahay. Giving Channel. Ayan, nagbaba ng bahay. Your voice so amazing. Your voice, ayan. Thank you People World Lalabs, ayan. Kuya Jess, please connect on the pin mga lalabs. Natawa na tuloy si Madam Mire Rose. People World nagbaba ng bike. Kuya Jess, ayan. My Love bakas dikit tamsak sa'yo from Phil 25, ayan. Alipin nagbaba ng bahay. Lamlabin. How is everything fam? Ayan. Everything is doing good, ayan. People World, thank you so much. Maria 143 vlog dan from My Love TV. Miguel Love shoutout to everyone from People World. Ayan. Mira Rose Dragon Fruit dan Puso Klipo, thanks from Laniski vlog. Laniski, dan ka na dati dyan kay Mary Rose Dragon Fruit. Ayan. Naka-member ka nga dyan eh. Mary Rose Dragon Fruit. Ayan. Thumbs up everyone, she's amazing host. Ayan. Pipa World, Other Gaming, Miguel Love shoutout, thank you so much. Ayan. Laniski Vlog, Miguel Love shoutout, sis from Mary Rose. Ayan. I connected to the link. Ayan. Kuya Jess, pasuklian po si Kylie. Yan Mamita Dan Pulpak dikit from Kuya Jess. Ayan. Arnaldo Dan from Gaming. Ayan. Channel. Malandi pangangailangan, matindi pangailangan ni Arnaldo. Ayan. Gaming Channel, nagawa ng bahay. Ayan. Rina, vilablabin natin mga lalams. Host, remember, check out my new video, okay? No problem, People World. Ayan. Darling, ayan. From Gaming Channel, Darling Dan. Dan, dan. Kuya, fully package, we family now. Ayan. Yan Kuya Jess, pasuklian po si Pipa World. Dan po sa'yo, ayan, dikit ko to sa'yo ulit Kuya Jess. Mary Rose Dragon Fruit, dan pasukli from Arnald. Ay, ambot. Gaming Channel, hi from NYC, ayan. Eric Garcia, nagbaba ng bahay.
Ha ha ha, ayan. Pipa World, ayan. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Eric Garcia, lablabin natin si Eric mga lalas. Ayan, Rina V nagbaba po ng bahay. Pipa World OTW Idol from Kuya Jess. The Nights. Pipa World OTW Laniski nagbaba ng bahay. Laniski, ayan. Gaming channel, ayan, nagbaba ng bahay. Eric Garcia, connect to Laniski Vlog. Already connected to your channel, loves. Laniski, oy, Ronaldo. Laniski already done to you 3 days ago. Not again and again, mentioning again and again. Please remember when you connect, please leave a comment on a video, okay? Ayan. Mga lalabs, if you connect to Pipa World, please leave a comment to him. Ayan. Thank you. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Mamita ML, ayan. Dan from gaming channel. Radil Louie. Ayan, Pipa World nagbawa ng bahay. Pipa World tamsakdan po from Kuya Jess. Ayan. Ayan si Madam Love Channel po nagbaba ng bahay. Darling Lalabs. Darling Mig Love shout out. Ayan, Love Channel nagbaba ng bahay. Eric Garcia mga lalabs. Lablabin po natin si Love Channel. Ayan. WH at Banana Idol nagtutulong ako live. Ayan. 4 and 6 hapon, idol, ayan. Ayan, kung gusto nyo magkaroon ng WH, ayan, dikitan nyo si Agoy, ayan. Eric Garcia, full pack dan pasok from Mamita, ayan. Eric Garcia, kindly return to Mamita ni Erog dan to you lalabs. Connected already to your channel, ayan. Gaming channel nagbaba ng bahay, ayan. Good morning, host. Laniski, baba ka ng bahay, lalabs. Good morning, host from Dong Bal Vlog. Pipa World nagbaba ng bahay. Tamsak. Ayan. Mga lalab, salamat sa inyong mga patamsak dyan. Ayan, thank you so much. Darling, nagbaba po ng bahay. Darling. 11 million in the house. Mega love shout out. 11 million, thank you so much. Kuya Jess Laniski, baba ka ng bahay, lalabs. Darling Dan. Ayan, darling. Darling ka, please connect to gaming channel, lalabs. Already connected to you, thank you. Ayan. Jonaski, yung member ko binababa ni Nightmood. Palablab mga lalabs. Gaming channel, ayan. Nagbaba ng bahay, gaming channel. Lablabin natin si gaming channel mga lalabs. Is your main channel gaming channel? No, Prajay Rai, no. Maraming salamat po sa support guys from Kuya Jess Daniski. Gaming channel, hello from Darling. Ayan. Laniski, lalagnan dyan ka. Jam Orosa, Mega Love shout at lalab tamsakdan po. Ayan. Jam Orosa official. Ayan, dan pasokli from Arnaldo. Kapapasok lang, dan na agad lintian na, oy. Ayan, gaming channel, dan from Mamita ni Irog. Ayan. Gaming channel, lalabs. Laniski, please baba mo yung bahay mo, lalabs. Na nga lang lumayas na ata. Sana si Nightboot. 12 million in the house. Mega love shout out 12 million. Thank you so much 12 million. O nga po, isukli agad. Nakita ko, ha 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 ha. Yan man si Arnaldo, oy. Manay Bicol lalabs. Eric Garcia po, ayan, nagbaba po ng bahay. Manay Bicol dan si Arnaldo. Si Pain na lang, ayan.
Manay Bicol dan tuyo. Long time ago, ano? Arnaldo. Mega love shout out Kuya Pabs TV Vlog. Mega love shout out Lalabs. Lalabs, mega love shout out. Gaming channel dan, ayan. Kuya Pabs, mega love shout out. Kuya Pabs. Nablabin natin si Kuya Pabs. Ayan. Elias Clody Dan. Bahala na kayo dyan. Arnaldo Rap BBM lang malakas. Ayan. BBM tayo lahat mga lalabs. Ayan. Arnaldo sending love indan to your channel. Ayan. Sending love. Arnaldo, oy, ambot ka. Kuya Pabs, ayan, nagbaba ng bahay. Kuya Pabs. Go, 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 BBM from Kuya Jess. Ayan. Salamat po, Kuya Jess. Agoy, padan pasukli daw, agoy. Agoy, agoy, agoy. Arnaldo, ako kaya dikitan nyo. Sigurado makikita nyo ang tunay na dikit. Ayan. From Jam o Rosa, ayan. Dane Dave Lalabs. Mega love shout out. Virgin, nagkakapi ka na naman. Ayan. Mega love shout out Dane Dave Lalabs, Dane Dave TV. Sayon ko nga si Arnaldo. Salamat po sa tulong din po. Pabalik na lang po ako ulit. Pasok na po ako sa trabaho. Si Kuya Jis, mag-ingat ka. God bless. Ayan. Dan po sa nakapin, pasukli na lang para mamita ni Irog. Sino po yun mamita? Sila Niski o yung si Kuya Jess? Ayan. Kain ka na lalabs. Dane Daves, mamaya pa lalabs. Maya maya. Nagluto ako ng ano, ng itlog. Mamaya yung kakainin ko yung itlog. Para makatipid. Ayan. Darling, ayan, nagawa ng bahay. Eric Garcia, nagawa ng bahay. Ayan. Nilaga ko lang pala yung itlog mga lalabs. Pwede na yan. Ayan, nagsaing ako. Mamaya kakain ako. Mamaya pa. Sobrang maaga pa. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out 10 million. Dane Dave Lalabs. Ikaw ba? Panay kapi ka dyan. Sipain mo na yan, idol. Aalisin ka ng baguhan dyan. Agoy, ayan. Huwag nyo na lang pansinin lalabs. Kawawa naman siya, oy. Bye bye host. Bye guys. Ingat ang lahat. Ayan, BBM tayo. Ayan yun na mga lalabs, si Arnaldo. Kasi, kawawa naman, oy. Huwag nyo na lang pansinin. Ayan. Eric Garcia nagawa ng bahay. Ayan. Huwag nyo lang pansinin mga lalabs. Sayaan nyo siya dyan. Laniski, ayan, nagawa ng bahay. Dagdag din yan lalabs. WH. Kuya Pabs TV Vlog nagbaba ng Elias. Eric Dan po. Eric, please return to Laniski Vlog. Already connected to your channel. Thank you. Ayan. 13 million in the house. Mega love shout out. Laniski, I'm already connected. Ayan, Laniski dan daw sa'yo si Eric. Jack, mega love shout out. Dal, ayan, Dal Dan from Jack. Tingnan nyo, umalis na siya. Kasi wala sa kanyang nagdidikit. Panay baba lang siya. Umaalis naman yung mga nalas pag nararamdaman niyang walang dumidikit sa kanya. Ayan.
Yan, Manay Bicol, Lalads. Eric Garcia, ayan, naggawa ng bahay. Josh, mega love shout out. Good morning, Ate Hos. Ayan. Kumusta ka na, Josh? Jack, okay, from Darling. Ayan. Tamsak po, ayan, salamat sa patamsak, Josh Lalabs. 14 million in downs, mega love shout out. Tamsak po, ayan, from Josh. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, nakapin po, lablabin natin, Laniski Vlog. Ano ba yung bahay ni Laniski? Yan, may harang ka na agad, Laniski. Kapangamuni. Hindi, wow, ayan. May harang na agad, yung nakapin. Harang agad, ayan. Wala pa nga siyang 1K. Tamsak, salamat sa iyong patamsak, Lalabs. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Tingnan nyo, umalis na si Arnaldo. Wala kasi sa kanyang nagpapansin. Yan, 12 million in the house. Mega love shout out. 12 million, thank you so much. 12 million, thank you. Jam uro sa pulpak. Ayan. Dan na po si Mamita Irog. Pasuklian na lang po. Josh, ay ano? Jam, pasuklian na lang si Mamita. Dan sa'yo, Lalabs. With harang, ayan, from Mamita. Ayan, Jack Dan from Darling, ayan. Laniski, ayan, Lalabs. Darling, ayan, nagbaba ng bahay, Darling. Lablabin natin si Darling, mga Lalabs. Mamita MK Dan from Jack, ayan. Mamita MK Dan po si Jack, Lalabs, ayan. Toxic Candy Official, mega love shout out, tamsak, ayan. Lalabs, salamat sa iyong patamsak, Toxic Candy Official Premiere, ayan. May premiere po si Toxic Candy, mga Lalabs, lablabin natin, ayan. Tamsakan ko yan, Toxic Candy, wait lang. Mega love shout out, ayan, from Toxic Candy. Kuya Pabs, nagbaba po ng bahay. Ayan, may premiere po si Toxic Candy, mga Lalabs, lablabin po natin. Eric Garcia, ayan, Manay Bicol. Lablabin po natin si Manay Bicol, mga Lalabs. Ayan, Toxic Candy, tamsakan natin, may premiere. Ayan, Mark Ian Swanner, mega love shout out, tamsak. Lalabs, salamat sa iyong patamsak, Lalabs, thank you, ayan. Ayan, Hailer and Entertainment Channel Dan from Jack, ayan. Ayan, Hailer Entertainment. Suklian na lang po si Jack. Mama ni Irog, I'm already connected, my friend, from Eric Garcia. Lanao del Norte. Yan, nakapin, mga nalablabin natin, nakapin, ayan. 9 million in the house, mega love shout out, 9 million, thank you so much. Ayan, premiere po from Toxic Candy, lablabin natin si Toxic Candy, mga Lalabs. Naka-premiere. Ayan, Darling. Eric Garcia po, ayan, nagbaba ng bahay, Eric Garcia. Lablabin natin si Eric Garcia, mga Lalabs. Dan Laniski Vlog from Toxic Candy. Laniski, magpasuklian na lang si Toxic Candy, Lalabs. Naka-main channel siya. And Laniski, pasuklian na lang si Toxic Candy, Lalabs. Once again to Laniski Vlog. Pasuklian si Toxic Candy Official Dan from Kuya Pabs, ayan. Yan, Toxic Candy Dan po si Kuya Pabs. Pasuklian na lang po, salamat. Mamita ni Irog, Jack Suklidan, salamat po from Mamita, ayan.
Kuya Pabs TV Vlog nagbaba ng bahay. Toxic Candy official premiere. Ayan. Lablabin natin yung premiere ni Toxic Candy mga lalabs. Laniski. Ayan. Laniski Josh. Dan pulpak sa nakapin. Ayan. Laniski pasuklian si Josh. Once again to Laniski Vlog. Pasuklian si Josh lalab. And then si Toxic Candy may premiere. Palablab natin. Ayan. Jack ayan nagbaba ng kanyang bahay. Rosales Villamino, ayan. Mega love shout out, hello. Mega love shout out lalabs. Mamita ni Irugdan from Darling, ayan. Rosales Villamino, tamsak. Salamat sa patamsak lalabs. Ayan Darling, Elias nagbaba ng bahay. Elias, ayan. Ayan mga lalabs, 8 million in the house. Mega love shout out. Rosales, ayan, nagawa ng bahay si Rosales. Lablabin natin si Rosales mga lalas. Eric Garcia nagbaba rin po ng kanyang bahay. 7 million in the house, Miguel Lab shout out. Lablabin natin si Toxic Candy may premiere. Ayan Bruchito channel tamsak lalab Miguel Lab shout out. Ayan may premiere si ano, ipin natin may premiere. Laniski magsukli ka dyan. Bruchito channel, Miguel Lab shout out. Tamsakan natin nakapin mga lalabs may premiere. Ayan. Patamsak po nakapin may premiere mga lalabs may premiere. Bruchito lalab Miguel Lab shout out. Patamsak po. Ayan. May premiere ka ba Bruchito? Naka-live ka naman Bruchito. Bakit mo binababa yung live mo? Lalabs, huwag mong babaan ng live mo Bruchito, oy. Bruchito channel lalabs, huwag kang magbaba ng bahay mo dyan. Baba mo lang yung ano mo, yung video. Ayan. Yung video mo na ano, yung uploads. Yan, binabaan mo ko ng live. Ano ba to, live o premiere? Premiere ba to ano, Bruchito? Hi everyone from Mr. Mastelar. Ayan. Bruchito, wag mong baba yung ano mo dyan lalabs. Yung LS mo. Thank you very much Ailinski. Ayan. Ayan Mr. Mastelar. Darling Dan from Bruchito channel. Thank you very much from ayan. Thank you so much nala Mr. Mastelar. Toxic Candy Dan. Ayan. Ayan. Mr. Mastelar. Ayan nagbaba ng bahay. Jan Paul Buok, Miguel Lab shoutout Jan Paul. Ayan. Lalabs, ayan may jacket ka na Jan Paul. Bruchito channel, thank you from Darling. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Toxic Candy, official full pack. From Mamita. Ayan. Bakit mo ko binababaan ng live mo, Bruchito? Bag lang, BG. Ayan, thank you so much lalabs. No problem. Naka-premier ka pala Bruchito. Akala ko LLS to. Nagsukli lang host na mga dumikit kanina. Ayan, from Kuya Jess. Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Bruchito, nasa bahay mo ko. Ano ba to premiere? Okay. Premiere pala to. Hindi siya live. Rosales Villarmeno Dan from Bruchito channel. Dapat Bruchito kanina ka pa pumasok. Ayan, Manay Bicol Toxic Dan po from Manay Bicol. Ayan.
Jan full buok, ayan, Rosa. Huwag sana akong malaglag, oy. Kala ko malalaglag ako mga lalabs. Kasi nag-ikot-ikot eh. Eric Garcia, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Dansa ng Kapin may premiere, ayan. Tararan. Thanks for watching. A like would be appreciated. Mr. Mastelar nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ablabi ng Kapin mga lalabs yung aking member dyan, nakataas, ayan. Josh, ikaw susunod ko, Josh, ha? Huwag kang umalis, lalabs, Josh. Eric Garcia, ayan ang baba ng kanyang bahay. Eric Garcia, dan from Kuya Pams TV Vlogs. Ayan. Kuya Pams TV Vlog, ayan ang baba ng kanyang bahay. Brochito Channel, dan from Rosales Villarmeno. Yan, Brochito, natamsakan ko na yung premiere mo, lalabs, ha? Ayan, nanonood pa rin ako dito. Premiere pala yun, hindi pala yun LS. May harang. May harang ka, Brochito, ayan. Mamita dan po sukli po, thanks from Laniski Vlog. Tamsak sa nakapindan hos, ayan. Mr. Mastelar, please connect to Kuya Jess, already done to you, ayan. Kuya Jess done from Mr. Mastelar, ayan. Lisongson nagbaba ng bahay, Lisongson, ayan. Rosales Villarmeno, ayan. Mamita ni Irog dan from Rosales, ayan. Kuya Pubs TV, I'm already connected, my friend, from Eric Garcia. Ayan. Darling lalams. Ayan. Padikit po sa bahay ko, road to 50 sub. Lang salamat, balikan ko agad. Bibi pa ba tong bahay mo dyan, Paul? Tingnan ko. Mr. Mastelar dan from Brochito Channel. Ayan, lablabin nyo si Brochito, mga lalabs. Yung binaba niya pala kanina, naka-premiere pala siya. Bakit ka kasi naman, Brochito, nagpasok ka dito late? At kanina ka pa pumasok sa akin. Like ang ganyan, pinapakasok mo yung ano mo, premiere mo, sakalang pag nag-i-start na. Tumawa tuloy. Ayan, Manay Bicol, lablabin nyo yun, mga lalabs, Manay Bicol. Nagilis din yan si Manay Bicol, mga lalabs. Ambot. Jan Paul Buok Dan. Dan po Manay, salamat from Jan Paul. Silipin ko nga yung bahay ni Jan Paul, wait lang. 35 pa lang, lalabs, yung bahay mo. Oh my goodness. Sige, give me 5 minutes, Jan Paul. Pin kita, lalabs, 1 minute, ha? Sige, nadikitan mo na ba yung nakapin, lalabs? Ipon tayo sa bahay ni Jan Paul, baby pa ang nakapin lang. Mga lalabs, yung nakapin, baby pa, 50 pa lang, ayan. Maluoy tayo sa nakapin, mga lalas. 50 pa lang siya. Lablabin na natin nakapin. Ayan. Sige dyan, Paul, punta ako sa bahay mo. Rosales Villarmeno, Dan. Ayan. Dan po sa nakapin, pasukli na lang. Sino ba yung kanina? O itong bago, si Jan Paul. Ayan.
Ayan, John Paul dan sila ni Ski Vlog, lalabs. Pasuklian na lang. John Paul, punta na ako sa bahay mo, lalabs. Ayan, John Paul, natin na ako sa bahay mo, ha. Bakit 37 lang to? Kanina tingin ko 50. Ayan, John Paul, nasa bahay mo na ako. Get ko yung main channel. Eric Garcia, ayan, nagbawa ng bahay. Dan po ako sa'yo, Eileen Laniski Pulpak. Ayan, Laniski, dan na si John Paul sa'yo. Ayan, John Paul, nasuklian na kita, lalap. John Paul, lalabs, nasuklian na kita. Super mama ng 3 kids dan, ayan. From Rosales. Rosales Villarmino. Ayan, John Paul, bigyan kita ng ano, John Paul Buok dan from Mr. Mastelar. Ayan. Rosales Villarmino Suklidan, salamat from Mamita ni Irog. Ayan. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Yan, lalabs, John Paul, nasa bahay mo ako. Rosales Villarmino, ayan. Junior Siklot po, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Binababa ni Nightboot. Lablabin natin. Nasa bahay mo ako, John Paul. Andyan po, dikit na lalabs. Mga lalabs ang nakapin po, mga lalabs, baby pa yung bahay. FC Jakay, lalabs, Miguel Love, shout out. Hi host, ayan. TY po sa mga dumikit. Tag lang po ako para mabalikan ko agad kayo. Salamat po, ayan. Ayan, dan na ako sa'yo, John Paul, pangalawang dikit. Pangatlo kasama yung main. Ayan, M2 po tao. Ano M2 po tao? Ano mabasa nito? Miguel Love, shout out, lalabs. M2 po tao, ayan. M2 lalab, Miguel Love, shout out. Hello, Miguel Love, shout out sa'yo, M2. Tawagan na lang kitang M2. Para kasing putao. M2 putao. M2 putao. Ayan, G. Hi, Mr. Mastelar, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, M2 lalab, Miguel Love, shout out. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Laniski Vlog, thank you from Darling. Ayan. Baba po bahay, Mr. Mastelar, para mabalikan. Ayan. Magkasunod lang kayo dyan po ni Mr. Mastelar. Ayan. Nandyan yung bahay niya. Mag-scroll ka ng taas-taas. Nandyan lang si Mr. Mastelar. Eric Garcia po, nagbaba ng bahay. Ayan. Please connect to M2. M2 po tao. Ayan. M2 po tao. Sino ba to si M2? This is your main channel, lalabs. Even nyo, you have baby rin yung bahay nito. Ang dami pumapasok ng mga baby ang bahay. M2 po tao, lalabs. Just wait, okay? After this, John Paul, I will pin your link. And mga lalabs, baby rin yung bahay niya. Mr. Putao. Ayan, Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Bongs World, lalab, Miguel Love, shout out. Bongs World, ayan. Nablabin na natin yung nakapin baby pa ang bahay. Mr. Putao also have a small house. FC lalabs, Miguel Love, shout out. Please connect to the link from FC Putao. M2 na lang, I will call you M2. Parang ang pangit ng Putao, tawagin na yan. M2, nagbaba ng bahay. John Paul Buok, Tamsak Dan from Josh Lopez.
Yan, Madam Love Channel po, nagbaba po ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Madam Love Channel, ayan, nag-LS din yan mga lalabs. Dan po Pulpak Mr. Masteller, ayan, M2, nagbaba ng bahay, Eric Garcia. I connected to the link. Jan Paul, pasuklian si Kylie. Magguto channel ka na lang lalabs. Click mo lang yung pangalan ni Kylie Kripner. Ayan, pupunta ka sa bahay niya. Meron dun lalabas Guto channel lalabs. Pasukin mo yun, ayon, para madikitan mo siya. M2 nagbaba ng bahay, darling. Jan Paul on the way from Bong's World. Ayan. Josh Lopez nagbaba ng bahay. Darling, nagbaba rin po ng bahay si Darling. M2 nagbaba ng bahay, Kuya Pabs. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng bahay. M2 nagbaba ng bahay. Ayan. Jan Paul Dan from FC. Jan Paul lalabs. Ayan, pasuklaan na lang si FC Dan sa'yo. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Josh Lopez, ayan, nagbaba ng bahay. Patag na lang po para sa mabalikan po agad kayo sabay bababahay. TY po, salamat. Ayan. From Jan Paul, ayan. Mr. Masteller nagbaba ng bahay. Alex Pence Vlog, Migalab shout out, tamsak. Ayan. Salamat sa iyong patamsak dyan. Migalab shout out sa lahat. From Alex, patulsok sa premiere. Ayan. Sige, tuslokin natin yung premiere mo dyan, Paul. Ayan. Dan si Josh. Josh nagbaba ng bahay. Si Alex, tamsakan natin yung lalab. M2, ayan, nagbaba ng bahay. Bibi pa yung bahay ni M2 mga lalabs. Ayan yung nakapin 43 na siya. Nandito ako ulit sa bahay mo dyan, Paul. M2, ayan, lablabin natin si M2, baby rin yung kanyang bahay. Alec Pence, ayan, meron siyang premiere mga lalabs. Lablabin natin in tamsakan. M2, ayan, nagbaba ng bahay. Tamsak support, ayan lalabs. Pay ni Barista, may love shout out. Salamat na love sa iyong patamsak support, thank you. Ayan. Mamita, ayan, ni Irog Dan sa'yo, Ma'am Pulpak from Jan Paul, ayan. M2 Putaw Dan from Mr. Mastelar. Lanitsky Vlog Dan from Darling, ayan. Darling nagbaba ng bahay. Eric on the way from Bong's World, ayan. M2 Putaw, ayan, nagbaba ng bahay. Lanitsky Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Lanitsky. Dan sa nakapin from Alec Pence Vlog, ayan. Darling nagbaba rin ng bahay. Darling Dan from Mr. Mastelar, ayan. Jan Paul Buok, Dan Paul Pak from Alex, ayan. Jan, pasuklan na lang si Alex Dan sa'yo. Elias Claudio Official nagbaba ng bahay, ayan. Subscribe. Mr. Putaw, ayan. M2 Putaw nagbaba ng bahay. Elias po nagbaba ng bahay. Elias. Lablabin natin si Elias. Dan 30 subscribe. From Putaw, mga lalabs. Lablabin si Putaw. Patusok sa premiere, ayan, sige lalab, tusukin natin yung premiere mo na yan. Tamsakan ko lang muna, wait lang. Alex, sige, tamsakan kita lalabs. Natiman tayong dikit. Mga lalabs, kung mag-mention man sa inyo si Arnaldo, wag nyo na lang pansinin. Naiinis na ako dito eh. Arnaldo, not only mentioning lalabs, papasabugin kita dyan. Ayan, nanggigil na ako sa'yo. Ayan, Arnaldo, not only mentioning lalabs, just connect. Not only mentioning lalabs. Bong's World, I'm already connected, my friend. Ayan. Parang may tupak siyos mga lalabs. Ayan. Ayan, Alex. Tamsak na lalabs, tamsak na ako sa'yo. Ayan. M2 Putaw, ayan, nagbaba ng bahay.
Putaw lalabs. Relax host para mamitan ni Irog. Ayan, ayoko naman siyang tanggalan ng jacket kasi kawawa naman. Ayan. Hayaan nyo na lang mga lalabs. Rodi Katamura, ayan, Miguel Love shout out. Please connect to Mr. Putaw. Putaw, connect to Putaw mga lalabs. Manay Bicol, please connect Arnaldo. Drop dan sukli sa'yo, thanks. Ayan. Huwag nyo lang pansinin si Arnaldo mga lalabs. Ayan. Ayan yung nakapin road to grade 50 mga lalabs. Yan dyan pool na sa bahay mo ako uli. Hindi ko na to sa'yo dyan pool din ako magbakas. Ang dami ko ng bakas. Ayan. Alex Pence on the way from Bong's World. Ayan. Salamat dyan pool buok from Alex Pence. Ayan dyan pool dan na dyan pool. Ipa 50 na natin mga lalabs yung nakapin. Ipa 50 na natin. Yan 10 million in the house. Miguel Love shout out. M2 Putaw dun Gula Labs. After John Paul I will pin your link. Okay, just wait. Panay lang mention Arnaldo Dora. Huwag nyo na lang lalabs pansinin yan kasi ako naiirita na rin ako pero pinapigilan ko lang yung sarili ko. Bong's World TV at iba pa dan. Ayan. Dan from Mr. Mastelar. FC Jakay nagbaba ng bahay. Ayan. Please connect to FC Jakay mga lalabs. Already done to you bro. Thanks from Alex. Ayan. Biyang ko 5 nakapinsis. Ayan Manay Bicol lalabs. Salamat po Manay Bicol. Ayan mga lalabs. Jan Paul kalimbangin mo yan si Manay Bicol ha. Puntahan mo yung lalabs. Nag-ELS din yan. Once again, Jan Paul, kalimbangin mo si Manay Bicol. Ayan si Love Channel, kalimbangin mo rin yan. And then si si Alex. Ayan si Katamura. Ayan si Katamura. Jan Paul, kalimbangin mo yan si Manay Bicol ha. Si Love Channel, nandiyan. Si Alex, ayan. Ayan mga kalimbangin mo yan mga lalas, mga nag-LS yan. Ayan, sabay mga ko uli, Jan Paul. Alhamdulillah, 50 na siya. Salamat sa inyong lahat mga lalabs. Jan Paul buok, dan from Kuya Pabs. Ayan, Jan Paul, lahat ng dumikit sa'yo lalabs, suklihan mo ha. Ayan, Lisongson nagbaba ng bahay. Ayan, Mimto Putaw, where is your house? Putaw. Ayan, subscribe. Connect to M2 Putaw. Para kasi yung salita niya parang mali. Rodi Katamura dan. Ayan. Arnaldo connect, not only mentioning lalabs. Connect. How you will get more banana if you're only mentioning. Kuya Pabs, dating dikit po from Laniski. Arnaldo Rap dan, wag mo nang pansinin yan Jan Paul, hayaan mo yan. Yan mga lalabs, M2 Putaw, please drop your link lalabs. Rodi Katamura, ayan lablabin mo Jan Paul si Rodi Katamura. Kalimbangin mo yan lahat, pati si si Manay Bicol, ayan nag-ilis yan, maya siguro may ilis yan si Manay Bicol. Ayan si Love Channel nandyan din. Lablabin mo yung lahat nandyan mga lalabs. Dikitan mo lahat. Bong's World done. Ayan from Alex. Salamat po Sir Alex. M2 Putaw. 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 M2 Putaw. Ayan, nagawa ng bahay.
Putaw to si ano, Arnaldo. Mamita ni Irog. Putaw. Don't say him to putaw subscribe. Just tell only connect. Don't put subscribe lalabs. Just put it there, connect. Ayan. I will pin your link, okay? Tingnan ko muna yung nakapin. Kung nag-50 na ba siya. Ayan, dinikitan ka ni ano ni Manay Bicola. Jan Paul, ikalimbang mo si Manay Bicola. Lalabs. Rudy Katamura, Jan Pulpak, ayan. ER Bugs, Tamsak host, dating dikit, ER Megalab, shout out ER, ayan. Arnaldo Rap, ayan, pasukli from Arna. Oy, Sir Rudy, oy, ginagaya mo si Arnaldo, ayan. Arnaldo Durap dan pasukli. Ayan, Lisongson. Josh, wag kang umalis, lalaba. Ikaw yung susunod dyan, di na kita napin kanina. Kasi may mas maliit pang bahay sa'yo. Lablabin mo yan si Manay Bicol, nag-ayuda sa'yo, ano, Jan Paul. Pahingi ayuda please, sus, maliit pa bahay ko. ER. Pasilip nga ng bahay mo, ER. Nasaan na yon? Ayan, Rudy Katamura nagbaba ng bahay. Rudy Katamura Junior dan pasukli. Ayan. Ginaya ni Arnaldo yung ginawa mo, ano, Rudy. Arnaldo Rap dan pasukli from Rudy Katamura. Ayan. ER Bugs. Ayan. ER. Silipin ko yung bahay mo, ER. Wait lang, ha. Ayan, Jan Paul. Kinalimbang mo si Manay Bicol. Nagbigay siya ng 5 lalabs, ha. 216 si Reyra Adventure. Sige mamaya, ano, ha. Diyan ka lang, wag ka umalis. Eric dan pasukli, thanks. Sinong Eric Laneski? Si Eric, kanina pa siya dan sa'yo, sabi niya. Si Alex, dikitan mo, ayan. Tamsakan nyo si Alex, may ano. Ayan, Putaw, nakataas. Si Putaw, nakataas. Putaw to si Arnaldo. Patusok sa premiere. Arnaldo, oy. Magdikit ka, lalabs, oy. Alex Pence Vlog dan. Oy, Arnaldo, you didn't check who are mentioning to you. This Alex already connected. Darling, ayan, lalab, darling. Putaw, I will come to your house now. Ayan, Alex Pence Vlog dan pasukli from Arnold. Ay, ambot. M2 Putaw, ayan, nasa bahay mo na ako. M2 Putaw. Lalabs, I will connect now my main channel to you. Benten, miglab shout out. Dan po kay Mr. Putaw. Yan, Mr. Putaw. I connect my main channel to you, lalabs. Rudy Katamura Junior, ayan, ulit-ulit talaga, ginagaya talaga ni ano. Benten, Dan, si Arnaldo, ayan. MP Tamsak, ayan, Tamsak po, migalab shout out. MP migalab shout out. Ayan, ito si Madam Maganda. Si Maris, ayan. Si Maris Maganda, ayan. Arnaldo Dan, dati ka pa Dan pasukli from Rudy Katamura. FC Jakay, ayan, ang baba ng bahay. Please connect to FC Jakay, mga lalabs. Kuya Pabs, hayaan mo na yan, oy. Padikit please your balik from Airbags. ER Bugs, ayan.
Kuya Pabs, Arnaldo Dan, all dikit, tamsak dan. From MP, ayan. Yan sa bahay mga kuputaw. Thank you for your support, host. Thank you so much, FC Lalabs. Putaw, I'll give you extra banana. Manay Bicol Dan Pulpak from MP. Ayan, Manay Bicol Lalabs. Dan na po si MP sa'yo. OTW MP. Ayan. Hakob One Piece Racing. Miguel Love shoutout Tamsak. Hakob Lalabs. Miguel Love shoutout. Ayan. Kapapasok lang ni Hakob. Malas, wag nyo nang pansinin si Arnaldo. Hayaan nyo na lang siyang magbaba ng kung anong gusto niyang sabihin. Rakista 2021. Miguel Love shoutout. Rakista. Ayan. May jacket ka na po, Rakista Lalabs. May nag-shout out kay Rakista. Ayan. Pulpak sa'yo, host Tamsak. Ayan. Yan, may jacket ka na po, Rakista Lalabs. May jacket ka na. Mr. Masteller, nagbaba ng bahay. Ayan. Hakob One Piece Racing. Ayan, nagbaba ng bahay. Benten. Alex Pence Vlog Dan from Benten. Ayan. FC Jakay Connect to FC Jakay. Lisungsun mga lalabs. Yan, Lisungsun nagbaba ng bahay. Benten Dan po, ayan si Buong Sword. Benten, pasuklian na lang. Why no data? Benten, ayan si Benten po, nandyan si Benten mga lalabs. Jos Lopez, ayan, nagbaba ng asawa ni Barista Tamsak Support. Lalabs, salamat sa iyong Tamsak Support, lalabs. Ayan, ito puta na sa bahay mo. Ako putao pala, hindi puta. Putao. M2 putao. Mirin nyo raw again. Mamita ni Irog, ayan. Nagmumura tuloy ako. Doon kasi yung taas. Sorry naman, ayan. Ako on the way, eh. Maris Piris Dan. Ang lutong ng puta, oy, aywa. Aywa, very happy was. Prapulya, Miguel Love shoutout. Where's Laniski? Please tell to Laniski to come back. Prapulya, give me likes. Aywa, very happy host. Yeah, I am happy lalabs. I am happy so much. Ayan. Please tell to Laniski Vlog to come back. Ayan. Ambot man Inday, oy, saan ka na naman nagpunta? Laniski Vlog, ayan, nandyan yung ano mo, sweetheart, mashallah. Sana all magkasama sa ano, sa hirap at saya, ayan. Sana all magkasama yung magjowa, ayan. Laniski Vlog, lablabin natin mga lalabs. Prapulya lalab, give me likes lalabs. Mr. I am to putao. Ayan. Rakista 2021 Dan from Mr. Mastelar. Padikit naman po sa bahay ko, baby pa po, balikan ko agad. Ayan. From Rakista Dan, baby pumasok ngayon. Mga lalabs yung nakapin po. Ayan, lalabin na natin yung nakapin mga lalabs. Gawin na natin itong siyang 40 mga lalabs. Dan Sukli po Maris. Ayan. From Manay Bicol. Ayan, Dan Sukli. Please like from Ilyas. Harley TV, good morning Miguel Love. Shout out Harley. Ayan Harley, meron ka na pong jacket na labs. Harley. Ay, saan ka napunta dito? Ayan, Jack Mununag Dan Pulpak. Ayan, from Hakob One Piece. Benten Dan sa'yo si MP, pasuklian na lang. Ayan. Arnaldo, like please from Ilyas. Rakista 2021 Dan si Jack, pasuklian na lang. MP, ayan. Dan si MP sa'yo lalabs. Papa Pugs. Huwag ka kasing magsalita ng ano. Maray na aga palablab.
Ayaw ni Nightbot niyan, papapag, bugs. Magsalita ka ng Tagalog. Papapags. Ayan. Ayan kita ng jacket. Papa, wag ka magsalita ng ayaw. Si Nightbot talaga ang butoy. Nightbot, dun bad, lalabs. Papa, magsalita ka kasi lalabs ng Tagalog. Si Nightbot nagagalit. Ayan. Naririnig mo ako dyan? Tinime out ka ni Nightbot ng 5 minutes. Balik ka na lang. Ayan. Di si Nightbot nakakaintindi ng ng salitang Bicol. Tagalog lang naiintindihan ni Nightbot, mga lalabs. MP, salamat Lods from Alex, Hakob. Mga lalabs, yung nakapin po, lablabin po natin yung nakapin. Ayan, si Putaw. Josh, nandito ka pa ba, Josh? Josh. Kaya na pa to si Josh. Kawawa naman. Oy, Josh, lalabs. Josh, nandito ka pa ba, Josh? Yan, Josh, sige, baba mo yung bahay mo, lalabs. Tama na yan si Putaw. Baba mo yung bahay mo, lalabs, Josh. Bismillah, no, scary. Josh, baba mo na yung bahay mo, lalabs. Dali na, baba na, baba. May pumasok. Yes. Di pa. Reggie Flores Remix. Nampal niya ako. Ayan, Rakista 2021, Dan Pulpak, Arnaldo Jack. Arnaldo not only mentioning, just connect. This is RBF Mini Sound. 13 million in dance, Miguel Abshot and Mr. Mastelar, Mamita Full Watch, Hakob One Piece. Ayan. Mga las palablab po kay Josh. Ayan, si Josh po yung ating pinaka-babing nangingisda. Si Josh na masipag, papapag, bugs, patusok. Ayan, ayan, nakapasok ka din, tinime out ka ni Nightbot. Josh, bigyan kita ng banana, lalabs. Nandito ko sa bahay mo, Josh. Tinablabin natin yung nakapin, mga lalabs. Baby pa yung nakapin. Ayan, baby pa siya ang pinaka-baby. Ayan. Ibalik mo na lang. Josh Dan Soklipo from Laniski Blanc. Yan, lalab si Josh, napakasipag magluto ng bata na ere. Ayan. Yan, Josh, nasa bahay mga kulalabs. Laniski Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan po sa nakapin from Laniski Vlog. Manay Bicol, Dan Pulpak from Hakob One Piece. Hakob One Piece, nagbaba ng bahay. Sir Arnaldo. Josh, wag mo nang pansinin yan, yung iba na lang. Lalab, Josh. Wag mo nang pansinin si Arnaldo. Dan Arnaldo full support. Mga lalabs, bigyan nyo lang ako ng 3 minutes. Magtitimpla lang ako ng kape. Manay Bicol, magtimpla lang ako ng kape, lalabs. Ayan, Zapar, lalab. Miguel Lab, shout out. Mr. Mastelar po, nagbaba rin ng kanyang bahay. Just give me a few minutes, mga lalabs. I will take my coffee. I will boil water. Then after that, I'll come back. Sige lang, maglablaban lang kayo dyan, mga lalas. Babalik si host. Anong nangyari?
ako eh. Di ba may upon? Reggie Flores Remix. Huwag ka mag... Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Yung ulam parang Ano pa? Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Bahon. Dancing with the beat with DJ Ayun, Zamora Remix. Masarap. Ha? Ako na.
Tapon mo na nga. Tapon. Yun mo lang. Yan mga lalabs, sorry naman, Rosemary, yap, Miguel Love shout out. Ayan mga lalabs, pasensya na oy. Ayan, nagtimpla kasi ako ng kape. Ayan, Miguel Love shout out, 9 million in the house. Thank you so much. Rosemary, yap, Miguel Love shout out, lalabs. Ayan, meron ka na pong jacket. Magisayaw, magiataw. Pababa po bahay, Papa Hugs. Ayan. BZM Bam Esquelon Dan from Mr. Mastilar, mga lalabs. Ayan, 13 million in the house. Miguel Love shoutout. Salamat sa pajakit to. Walang anuman po. Ayan, nagtimpa lang ako ng kape mga lalabs para mainitan yung ating dyan. Kape tayo dyan. Mainit pa. Ayan, MP Dan po from Benten, Papa Pugs. Ayan. Papa Hugs pala. Ano bang basa niyan? Papa Hugs. Ayan, nagbaba ng bahay. Manay Bicol Dan Pulpak from Alex. Ayan, Elias Claudio Official nagbaba ng bahay. Mr. Mastelar Dan Pulpak. From Bong's World, Elias. Ayan, lablabin natin si Elias mga lalabs. Si Elias, malaki yung kanyang bahay. Patuslok sa Premier. Ayan. Ayan, lablabin natin si Sir Alex. May Premier po si Sir Alex mga lalabs. Ayan, Rosemary, sarap ng tuyo mo, idol. Tuyo. Papa Hugs. Ayan, Dan po Pulpak from Rakista 2021. Ayan, 16 million in the house. Miguel Love shout out, 16 million. Laniski, nandito ka pa ba? Laniski, umalis ka na naman. Ayan. Come again, thank you. Come Aden, thank you. Rakista 2021 Dan Sukli. Ayan, Marichu Dan from Bambam Esquelon. Ayan, nandyan pala si Bambam. Dan na po ako sa nakapin. Di makabakas, naka-off comment. Josh, lalabs. Babalikan po si Rosemary lalab. Josh. Babalikan si Rosemary lalabs. Ayan, Rosemary yap. Dan sa'yo, Josh. Ate, dito lang ako nakikinig sa'yo. Ayaw makipagdikitan. Kakain lang kami, ate. Sige lang, kumain ka lang, Laniski. Sige lang. Rakista 2021 o TWN Laniski nagbaba ng bahay. Rakista 2021 o TW from Benten. Ayan. Laniski Vlog nagbaba ng bahay. Laniski Vlog. May connected to the link from Kylie Kripner. Josh Lalab. Pasuklian si Kylie. Alex Pence Vlogs. Ayan. Josh Lopez Dan Pulpak. Josh Lalabs. Pasuklian mo yung mga dumikit sa'yo. Lalab, can you drop my link? Ito naman, di marunong magbaba ng bahay. Louie, connected to Alex, but think of his name. Ayan. Hello po, good morning lalabs, Arcons, Miguel Love shout out. Ayan. Opo, sige lalabs. Yan. Di kita saklian mo yung mga dumikit sa'yo kasi naka-off kasi yung ano mo lalabs. Hindi mo malalaman kung sino yung nagdikit sa'yo. Ganda naman ng lalabs ko. Ayan, thank you so much Arcons Vlogs. Thank you lalabs. Bambam Esquelon. Ayan. Pwede pa tamsak sa aking upcoming premiere guys. Salamat. Sige po, tamsakan natin yan lalabs. Ayan, 14 million in the house. Miguel Love shout out. Sir Alex, napin na ba kita kanina? Alex Pence. Hindi mo may premiere siya? Alex. Ayan, patamsakan mo na to. Lalabs, huwag kang umalis. Saglit lang to ha. Arcons. Ayan. Kasi may premiere din siya. Baka magtampo si Sir Alex.
Ayan, Bambam Eskwelon Dan Pulpak po, nice dance in public. From Rakista. Sige lalabs, tamsakan ko na yan. Bambam Eskwelon Dan Pulpak from Rakista 2021. Bambam Eskwelon, alam na, dating dikit ako sa'yo. Ayan. From Papa Hugs. Ayan. Benten. Ayan. Nagbaba ng bahay. Rakista. Pasuklian si Benten. Dan sa'yo si Benten. Rakista. Pasuklian na lang lalabs. Kylie Krepner Vlog. Dan Pulpak from Alex Pence Vlogs. Arcons Dan from Bambam Eskwelon. Hindi pa host. Ayan, nakasabit ka na. Arcons lalabs. Wait lang ha. Nauna kasi sa'yo saglit si host Dan Pulpak binaba ni Nightbot host. Paayuda naman. Maka grade 6 na eh. Sige po papa, wait lang. Ayan. Tamsak po Sir Arcons dating dikit. Salamat sa pagpinos. Guwapa. Ayan. Walang anuman po. Mga tamsakan po natin yung nakapin. Telzen, mega love shoutout. Telzen, hi po. Telzen, lalaz. Ayan, Telzen, meron ka na pong jacket, lalaz. Ayan, nagtamsak na pala ako dito. Ayan, Alex Dan from Bambam. Kylie, I can't, Kylie, because you are on live now. How come I drop your link? Honeybee, tamsak bangon dikit sa'yo, sis. Manaybi. Manaybi, gusto mo bang ipin kita? Manaybi lalabs. Bambam Dan. Ayan. Pads TV Dan po from Rosmaria. Sana si Arcons. Tamsakan ko muna siya. Wag na. Galing sumayaw. Pads TV Dan po from Rosemary. Bambam Dan from Harley TV. Arcons lalabs. Tamsak Dan na sa'yo. Bongs Dan from Bambam Eskwelon. Ayan. Nakakalimbang naman ako sa'yo, lalabs. Arcons. Kylie, you are on live, Kylie. How I will drop your link. This is not allowed. Lolo will kick me. Ayan. Telzen, nagbaba ng kanyang bahay. Benten Pulpak Dan from Mamita ni Irog. Ayan. Tamsak Hosarang from Jerry Kanja. Ayan. Jerry Kanja, mega love shoutout, lalabs. Alfini Class, hola. Alfini lalab, mega love shoutout. Alfini, ayan. Alfini Clash. Telzen, nagbaba ng kanyang Maidan. Tamsak host sa nakapin from Harley TV. Ayan, salamat. Palakonek. Ayan, Telzen. Ayan. Harley TV, nagbaba ng bahay. Hula, hula. From Alfini Clash. Ayan. Ba't ang daming pumapasok dito ng mga parang daming bago. Manunaw i hula i hello. Telzen. Anong sabi mo Parang mga ibang layo mga pumapasok, mga lalas. Lalabs Jing TV channel, mega love shout out. Tusok lang miho. Sige lang lalabs Jing lalabs. Okay lang yan. Salamat sa patusok. Bongs World, nagbaba ng bay. Host, papa grade 6 mo na ba ako? Maghintay ka lang dyan, Papa Pugs. Hugs. Ilan na ba yung bahay mo? Daming taga ibang lugares. Ayan. Sherwin Reyes, mega love shout sa san na si Mr. Putaw. Ang cute ng name niya. Nakakalimutan ko nga minsan, napapasabi ko puta. Ayan. Bismillah, sorry. Ayan. Sherwin Reyes, mega love shout out. Bam Bam. Ayan, nagbaba ng bahay. Padikit naman sa bahay ko, balik agad from Arcons, nandyan ka pala, labs. Arcons, nandito ka pa ba, lalabs? Arcons.
Arcons, nandito ka pa ba? Lalab Arcons. Wala ka na si Arcons. Basta natamsakan na kita, lalabs. Punta tayo kay Kuya Pabs kung wala si Arcons. Kanina pa to si Kuya Pabs. Yan. Ayan, Jing lalabs. Salamat sa iyong patamsak, lalabs. Dan na Kuya Hugs. Ayan. Okay, mano iyo perder 53 inscrito. Sige, lalabs. Okay, Alfini, after that one I will check your house. Then after that I will pin your link, okay? Wag mo akong sige po, lalabs, Jeng. Sige, lalabs. Dragon Gaming, Miguel Love shoutout. Hey, Ailinski. Ayan. Dragon Gaming, Miguel Love shoutout. Sige lang, Jing, lalabs. Mag-inom nga tayo ng kape. Tingnan niyo, umalis si Arnaldo kasi wala sa kanyang dumidikit. Bambam Esquelon dan si Benten. Pasoklian, wag mo ako ipino. Saglit lang, may bantay. Sige lang, lalabs. Nandiyan pala yung mo, bantay. Mia tarde iyo boto. Boto pag Mio, ayan. Telzen daw boto. Class done from Bambam Esquelon. Let's drink coffee, mga lalabs. Bambam dan po from Rosemary. Kuya Pabs dan, ayan. From Mr. Mastelar, Pobreng Inday, Miguel Love shout out. Alex Pence Vlog, patusok po sa premiere, ayan. Sir Alex Pence Vlog, pulpak dan po sayo, ako sayo. From Josh, ayan. Mamita ni Irog, si Mamita kanina pa to, ayan. Mamaya, Madam Mamita, ha. Lablabin po natin nakapin, mga lalas, ayan. Marimar, aw! Miguel Love shout out, Marimar, Miguel Love shout out. Marimar lalab, Miguel Love shout out, ayan. Dan Tamsakos, salamat sa patamsak dyan, Marimar. Nandyan pala si Marimar, mga lalas. Mr. Master, lablabin po natin, ayan. Benten, Mamita ni Irog, OTW from Benten, ayan. Padikit naman po sa bahay ko, baby pa. Rakista, silipin nga natin yung bahay ni Rakista. 41 pa lang. Road to 50. Telzen Dan from Manay Bicol, pwede pa pasok. Sige, Marimar, lalas, may jacket ka na, nakapasok ka na, lalabs, ayan. Pasukli from Marimar, ayan. Marimar, aw. Nakaming channel ka, Marimar, ayan. 9 pa lang. Mr. Mastelar, nagbaba na ngay, pabyuhos. Sige, Marimar, lalabs. Jing Tamsak dan, dating dikit pasuklian naman po. Jing lalabs dan daw si Bongs World. Pabyuhos from Marimar. Kuya Pabs dan from Jerry Kanja, ayan. Rakista, wait lang, lalabs, ha. Ikaw na susunod. Malit pa pala yung bahay ni Rakista, 31 pa lang. Dan Marimar, ayan, from Pobreng Inday. Marimar lalabs, nandyan si Marimar, mga lalabs. Ipin natin yung bahay ni Marimar. Yan, malaki na rin pala si Joy Vlogs pala to. Si Marimar, malaki na rin yung kanyang bahay. Mamita MK Dan po sa'yo from Rosemary, ayan. Aking member na si Palatandaan, mga lalabs, ayan. Dan sa Premier Jerry Kanja from Pobreng Inday. Ayan, may premier pala si Jerry Kanja, patusok sa premier, ayan. Pobreng Inday nagbaba ng bahay. Pobreng Inday, ayan, Rakista po nagbaba ng kanyang bahay. Kilala mo ako, host? O, nakadikitan na kita. Hindi ko alam kung saan kita nakadikitan. Kilala ko yung bahay mo. Pasuklian mo ako, Sile Escos. Ayan, kay Marimar. Pobreng Inday Dan from Bambam Esquelon, ayan. Kuya Pabs Dan TV Vlog, tamsak dan na po ako sa'yo from Josh, ayan. Telzen Dan from Kuya Pabs. Bambam Esquelon, nagbaba ng bahay. Dan sa Premier Alec Pence, ayan. Salamat kung sulang anuman, ayan. Pobreng Inday Dan from Marimar. Yan, si Marimar, lablabin natin. Mayroon nag-ALS din siya, mga lalabs. Mas pwede pa ayuda from Marimar. Sige, lalabs, ang hirap mag-ayuda pag maraming tao. Dapat pala pag meron akong assistant, no. Ayan, Marimar, nagbaba ng bahay. Mamita ni Irog Dan, pasukli.
Ayan, si Marimar. Pobreng Inday, salamat sa bahay mo. Ayan, from Alec Pence. Mr. Masteler Papinhos. Sige Marimar lalab, sweet lang. Suklidan po, from Bambam Eskwelon. Pobreng Inday, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Marimar nagbaba po ng bahay. Pobreng Inday, tamsak, dikit kalimbang sukli. Tanda kayo sa nakapin mga dalas, punta tayo kay Rakista, baby pa yung bahay. Rosemary dan tamsak at dikit. Ayan, dan sukli Rakista 2021 from Pobreng Inday. Mga lalabs yung nakapin po, baby pa yung bahay, si Rakista. Punta ako sa bahay mo, Rakista, kung nakadikit na yung aking main channel sa'yo. Wait lang, check ko lang ha. Mga lalabs yung nakapin, mga lalas, view mo ako host. Sige po lalabs, wait lang. Ala, nangain na si Lolo, anong oras na ba? Pambihira. Kinain na naman ako dami. 20 ang kinain ni Lolabs, ni Lolo. Rakista, I'm here in your house. Ayan, I connect my main channel to you, Rakista. Ano ba to si Rakista, tapos si ano kanina, nag-iisa lang ba to? Bakit parang parehas yung mga video nila? Yung kanina, sino ba yung pinin ko kanina? Parang nag-iisa lang sila, oh. Parehas yung video nila. Si John Paul, kilala niyo yun kanina? TY Puhos. Bakit parang magkaparehas yung video nyo ni John Paul? Tapos yung kanina. Marami kang account. Puntahan ko yung bahay mo, Marimar. Natiman tayong dikit. Ayan, napuntahan pala kita nung nag-premiere ka, lalabs. Marimar, ayan, nakita ko yung bakas ko, ayan, oh. Jerry Dan from Bambam Eskwelon. Bongsword, ayan, si Bongsword nagbaba ng bahay. Yan pag ganon. Rosemary nagbaba ng bahay. Ayan. Nasa bahay mga Rakista. Pero parang magkapares kayo ng video, ba't ganon? Marimar OTW pobre, ayan, haha, papa na all, ayan. OTW Bambam from Jerry Kanja. Mamita, nandito ka pa, Mamita? Mamita? Ano nangyari dito? Ba't naglukulo ko naman to? Mamita, nandito ka pa po ba, Mamita? Yes, baba ka po ng bahay. May papa ka na, host. Ako na lang papa mo. Di wow, ayan. Papa Hugs, ayan. Bambam Dan from Bongsword, ayan. Ashley Rose, lalab, Miguel, shout out. Ashley Rose.
Jerry Kanjadan po, Pulpak, salamat from Rakista 2021. Good morning, lalabs. Yan, good morning sa'yo, lalab. Migalab, shout out. Anong nangyari dito sa aking laptop? Ayaw gumana. Patay na nga. Bambam Esquelon, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ashley, ayan. Si Ashley po, lablabin natin. Salamat sa pa-flowers. Ayan. Sherwin, migalab, shout out. Kahin Noos. Kumain ka lang, Laniski, lalabs. Anong ulam mo? Pahingi. Walang ulo, wala na akong makain, Laniski. Kawawa naman si host. Pobreng Inday ay nagbaba ng kanyang bahay. Tilendan Pulpak from Harley TV. Mamita na sana si Mamita. Ayan. Nagbaba na ba ng bahay si Mamita? Ayun na pala. Thanks for watching. A like would be appreciated. Shoutout Idol Roger Palakat. Migalab shoutout. Ashley Lalabs. Ayan. Benten. Nagbaba ng bahay si Benten. Lablabin natin si Benten, mga lalabs. Buwa Noite. Amiga. Ayan. From Jerlanyo. Migalab shoutout. Thank you host from Mamita. Ayan. Walang anuman po. Jerlanyo. Dito do Ompoko. Migalab shoutout. Ashley, ayan, si Bongs World ang susunod natin. Nandiyan pa pala si Bongs World. Ashley Rose Dan Paul Package with Bakas. Pasok din na lang si Bongs World. Ayan. Nangyari sa laptop na to, nasira na to. Ayun yung mag-okay. Mr. Mastilar, nagbaba po ng bahay. Mr. Mastilar, ayan, mga lalabs. Hakob One Piece Racing, ayan, nagbaba ng bahay. Namsha, migalab shout out. Lalabs, Arcons. Yung tinatawag kita kanina, umalis ka. Ayan, Laniski Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Kuya Pabs TV Vlog, nagbaba ng bahay. Bongs World. Yan, 10 million in the house. Migalab shout out. Thank you so much. 10 million in the house. Migalab shout out. Migalab shout out. Hakob One Piece Racing Dan po, kuya. Pasukli na lang. From Rakista. Ayan, si Rakista lablabin natin. Bibi pa ng bahay niya ni Rakista. Ang Rakista, nandito ko sa bahay mo. Kinain ata ni Lolo yung ano mo, haba. Yan, delete ko to sa'yo uli, Rakista. Ayan, Manay Bicol. Ayan, Roger Palakat dan si Manay Bicol. Pabalikan na lang, Roger. Lablabin nyo yan si Manay Bicol, mga lalabs. Ayan. Mailis ka, Manay, maya. Tatamarin ka na naman. Ayan. Ayan, pobreng Inday nagbaba ng bahay. Hakob One Piece nagbaba ng bahay. Pobreng Inday, papasukin na kita. Ayan. Parang papahugs. Kuya Pabs TV Vlog Dan Pulpak, pabalik na lang si Rakista. Kuratsa, babaeng walang pahinga. Oh my God. Nagilis ako kagabi. Nagilis ka pala kagabi. Natulog na kasi ako. Hindi ko na siya natingnan. Kasi ang haba ng ilis ko kagabi. Hanggang 7:30 na ata ako ng gabi to 7, 8, 9, 10, 11. Ayan. 11 na kasi ko natapos ng Pinas. Makatapos kong nagilis, natulog na ako. Wala nang hila-hilamos. Etuid ka din, ayan, ang Migalab shout at lalabs. Pobreng Inday, ayan, nagbaba ng bahay. Etuid Kathleen, ayan. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, yung nakapin, lablabin po natin ang nakapin. Bongs Roll, nagbaba ng bahay. Hakob One Piece, Suklidan from Mamita, ayan. Jerry Kanja Pulpakdan from Hakob One Piece. Plakda, ayan, natulog na talaga ako, wala.
Nakakapagod din kaya mag-LS, di ba, Manay Bicol? Kahit nakaupo ka lang, ang sakit kaya sa lubot. Tas sa likod, ayan. Natulog na talaga ako. Dating dikit sa nakapin, ayan, from Papa Hugs. Dan na ako kanina lang, Bongs World. From Inday, si Inday dan sa'yo, ayan. Correct. Kahit nakaupo ka lang, nakakapagod din magtrabaho kay Lolo. Tapos kakainin pa, wow. Angela, Miguel, shout out Angela Vlogs, Tamsak, ayan. Angela Lalabs, ayan. May jacket ka na po. Jerry Mamita MK Dan, ayan. Sa akin ka mo post di, ay ambot oy. Pobreng Inday, nagbaba ng bahay, ayan. Dan na si Mamita MK Idol, pasukli na lang, ayan. Mamita Lalabs, pasuklian na lang po si Roger Palakat, dan na po sa'yo. Ayan, salamat. Ambot Papa Hugs, ayan. Ambot manoy. Ba't ayaw man tumapik? Sherwin Reyes, ayan, nagbaba ng bahay. Jerry on the way from Bongs World. Grabe yung kain ni Lolo. Kain ko si Lolo eh. Jerry on the way from Bongs World. Ayan, yung kape ko pala malamig na. Lumamig na yung kape ko ah. Yan, kuratsa, dan na sa'yo si ang babaeng walang pahinga, kuraratsa. Ay, ambot oy, kuratsa, babaeng walang pahinga. Pobreng Inday dan si kuraratsa, ayan. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Jerry on the way from Bongs World, ayan. Sukli dan kuratsa from pobreng Inday, ayan. Kuratsa from Papa Hugs. Pobreng Inday, nagbaba ng bahay. Ay, touch. Kuratsa ang babaeng walang pahinga. Joy Skin, under my cover. Ako din parang ilong ng pusa yung kape ko abang ang bago nito. Di ba Manay Bicol meron ka ring pusa? Mahilig ka rin sa pusa, ayan. Yung pusa ko kanina pinagalitan ko kasi kakagatin niya ako eh, ayan. Mr. Mastelar, ayan, nagbaba ng bahay. Dan pulpak sa nakapinhos. Mamita, pasuklian si Harley. Dan po si Harley sa'yo. Sherwin Reyes, ayan, nagbaba po ng bahay. Sherwin, pasuklian na lang, ayan. Jerry Kanja, pasuklian na lang. Sherwin, pasukli kay Jerry Kanja, nagbaba ng bahay, ayan. Harley TV, nagbaba ng bahay. Kuratsa dan pulpak from Hakob, ayan. Hakob, nagbaba ng bahay. Papa Hugs, ayan, nagbaba ng bahay. Kylie Lalabs, you are on live Lalabs. Miguel Love, shout out host from Manay Lore channel. Manay Lore, ayan, si Manay Lore, taga Bicol din to eh. I connected to the link from Kylie Krepner, Manay Lore channel. Miguel Love, shout out. Papa drop mo bahay from Harley. Mamita MK dan from Kuya Pabs. Mamita, pasuklan si Kuya Pabs. Meron ako pusa, rabbit, aso, pato, pabo, itik, ganso, mga pets ko sa probinsya. Kompleto pala yung mo sa probinsya. Yung mga pets mo, ang dami. Meron kang pusa, rabbit. Alam, may rabbit ka rin. Yung rabbit, pwede daw yung kainin eh. Pato, pabo, itik, ganso, kompleto pala. Kuya Pabs TV, ayan, nagbaba ng bahay. Ito with Kathleen, Mamita dan from Mr. Mastelar. Harley TV, ayan. Bongs World, nandito ka pa ba? Kylie Lalabs. Tamsi, ayan, from Angelica. Padikit please from Angelica. Everybody please connect me, ayan. Connect to Kylie, mga Lalabs. Ay, Kylie, you are on live.
Yes, Kylie. Kuratsa, babaeng walang pahinga. Mamita MK, lumang dikit. Ayan. Papa Hugs, Angelica OTW, Kuya Pabs OTW. My YouTube channel is called Kylie Krepner Vlogs. Okay guys, ayan. Rilis ni sa nagbawa ng bahay, dikitan ko agad. Ayan. Dikitan nyo si Rilin mga lal. Oh sis, masarap ang rabbit. Sa HK ako nakatikim pero dito pinaspit lang siya, kawawa kainin. Oo nga, parang nakakaawa siyang kainin, para siyang pusa rin eh, di ba? Tapos babalatan mo, parang ay naku, nakakatakot magano ng rabbit. Kasi parang ano rin yan, parang aso, parang parang ano rin siya, parang pusa, di ba? Parang ay naku, wag nang kainin. May buhay din naman yan, bakit kakainin? Di wow. Linis-nisan, ayan, dikitan ko agad para marilin. New video from Dragon Gaming. Bongs World, nandito ka pa ba, Bongs World? Bongs World. Dodong. Marimar, nandito ka pa ba, Marimar? Wala na rin si Marimar. Nakakalimutan ko pala yung video kong ibaba. Madalabs yung aking video, binababa ko po. Ayan, binababa ni Bicula ng Oragon. Ay, shit. Marimar. Ano si Bongs World? Jerry Kanja, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Angela, nagbaba ng bahay. Riling Nisnisan, nagbaba ng bahay. Dikitan ko agad, from Rilin, ayan. Kate Extreme, tamsak dan dating dikit from Bongs World, ayan. Rilin Nisnisan po, ayan, nagbaba ng bahay. Rilin, Jerry Kanja, ayan. Rilin, pasok diyan si Jerry, ayan. Host, kumusta ang alin? Okay lang, lalabs. Akala ko si Kuratsa, si Manay Bicol. Okay lang po, Kuratsa. Okay lang yung alin. Malapit na akong umuwi ng Pinas. Ito ko, Miss Ganda. Ayan. Uwi na ako ng Pinas, Kuratsa. Malapit na. Kasi wala man akong work na dito. Wow, ayan. Kuratsa, babaeng walang pahinga. Anong wow? It with Kathleen. And ikaw ba, Kuratsa? Nasaan ka ba? Sino ba to si Kuratsa? Kuratsa, tamsak, bagong dikit sa'yo. Salamat sa patamsak. Ayan. Yan, Kuratsa, tamsak, bagong dikit. Salamat from Mamita. Ayan. Mr. Masteller, nagbaba ng bahay. Ayan. Ajman. Nasa Ajman ka pala, Kuratsa? Papa Hugs. Ayan, nagbaba ng bahay si Papa Hugs. Bongs World, kumusta naman yung bahay mo, lalabs? 91 ka na pala, road to 1K. Ayan yung nakapin, mga lalabs, road to 1K. May dikit ako sa'yo, Bongs World, 941FF, mega love shout out. Ayan, road to 900 from 941FF. Ayan. Bongs World dan from Jerry Kanja. Ayan. Bongs World, dikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan, Bongs World. Dirty Tagalog jokes. Yan, Bongs World, dikit ka to sa'yo, Bongs World. Ilang beses ka na ba bumagsak, Bongs World? Naka 1K ka na? Ayan, panoorin ko muna, Bongs World. Ayan, Mr. Masteller, Kate Extreme, Dan, from Manay Bicol. Ayan. Inom tayo ng kape. Ayan, malapit ka na mag 1K.
Papa Hugs, dan po si Kuratcha. Ayan. Ayan, Bongs World, pinanood ko siya, lalabs. Para hindi siya malagas. Dikitan ko agad para Marilyn. Ayan, lablabin yung si Rilyn. Guys, pa-support po road to 1K. Mga lalabs, yung nakapin po road to 1K, ipa 1K na natin to. Ipa 1K na natin si Bongs World. Tagal na to si Bongs World, kaka 1K ah. Yan, 8 na lang po sa nakapin. Ayan. 8 na lang po sa nakapin. 8 na lang po mga lalabs. Bongs World mga lalabs on the pin. Ayan, road to 1K. Yung napagraduate ko kagabi dito na si si Kadamang, ano ba yun, Mangyan. Nangisda siya kanina, hindi nalagas yung bahay niya. 1K pa rin siya kanina. Sana hindi pa nalagas. Yung kagabi yung binaba ni barista. 1K pa rin siya. Basta talaga pinapanood yung mga dinidikit, hindi siya nalalagas. Ayan, Sir Bongs World, dikit ko to ulit sa'yo, lalabs. Nakapin po mga lalabs, road to 1K. Ang nakapin, road to 1K. Lablabin natin ang nakapin. Ayan, si Bongs World. Kumusta naman yung WS mo, Sir Bongs World? Bibili ka ba ng Manay Bicol? Pati double ulit sa nakapin. Diba Manay Bicol yung bumibili ng WS, nilalagas din yan ni Lolo? Kasi dati may may pinapasukan akong LS. Bumili siya ng 3,000 na WH. Nung naikarga na sa kanya yung 3,000 niya, kinain siya ni Lolo. Osis nilalagas din. Kaya nga, meron kasi akong member dito. Piniplay ko siya gabi-gabi, pagkatapos ng LS ko, piniplay ko siya palagi. Ayoko ng pangalanan. Ang sabi niya sa akin kagabi, sis, wag mo na akong i-play kasi bumili ko ng WH. Sabi ko, magsayang ka lang ng pera, mas maganda ng pinaghirapan mo yung WH kaysa mabilisan. Sabi ko sa kanya, bahala siya. Pero kausapin niya yung pinagbilan niya na hanggat di siya namumuni, wag siyang bitawan. Kailangan kargaan niya pa rin yun. Kasi ibibigay lang daw sa kanya ng isang bagsakan. Kakainin niya ni Lolo kasi magugulat si Lolo bakit na-reach niya agad yung 4,000. Samantalang hindi pa niya na nasa palang ata siya, nasa 1K yung WH niya. Tapos bibili niya yung 3,000. Ayan. Magugulat si Lolo mga lalabs. Kaya take notes mga lalabs, huwag kayong magmadali. Kayong magmadaling mamuni. Hintay-hintay lang kasi mas masarap i-feel yung pinaghirapan, hindi yung madalian. Kasi madali din yan mawala. Hindi pwede yun, dapat 1 month process po yun. Ayan. Kaya nga lalabs, sinabi ko sa kanya, sige bahala ka. Mega love shout out host from Juniper Kwangko. Ayan. Dan Bongs, ayan Sir Bongs, dikit ko to uli. Kailangan marami ata siyang pera. Pero magsasayang lang siya ng pera. Sis, ako nagplay lang sa mga friend. 6 months ako bago na muni. Ayan. Ako Manay Bicol 4 months lang. May nagplay sa akin na isang tao lang yung nagpi-play sa akin. Alex Dixon, tamsak dikit sa'yo host. Ayan. May artista. Mega love shout at mga lalas, nandito si Alex Dixon. Hindi kaya dala-dala mo yung ahas. Ayan, mega love shout out Alex Dixon mga lalabs. Nandito si Alex Dixon.
Nakakatakot. Ang babaeng na nakulong sa CR, ayan, ng Robinson. Si Alex Dixon nandito pala, oy, ayan. Si Skuratsa, magayon ka pa sa aga, ayan. Pandagdag lang po 1K, ayan. Road to 1K ka rin ba? Alex Dixon? May artista pala dito. Si Anthony pala to. Sige, Oh. Nandito si Alex Dixon, Papa Jack Official Dan from Kuratsa. Sir Bong's World. Yan, wait lang. Mga lalabs yung nakapin, pag-relate na natin ng 1K yan. Saan na ba ako? Papa Jack Official Dan, ayan. Sekretary ni Anthony. Dan si Kuratsa sa'yo, lalabs. Manay B, ayan, from Alex Dixon. Sana all artista. Artista ang pangalan. Nag-burn out sa aming bahay. Nag-burn out ba? Pangit talaga pag nagba-burn out. Nakakasira ng pangisda. Pobreng Inday, ayan, pasok li Alex Dixon from Pobreng Inday. Mga lalab ayan, Miguel Love, shout out, Sir Bong's World. Pwede ka nang tumalon. Pwede ka nang tumambling. Congratulations, Bong's World. Dagdagan mo pa yan, lalabs. Ayan, Sir Bong's World. Naka 1K ka na. Idikit ko pa to ulit lang. Mga lalabs, yung nakapin, na siya, grade 1, ay grade 1. Na siya, grade 1 year na siya, grade 1 year. 1K na siya, 1K. 1K na po si Bong's World. Pwede ka nang tumambling, Sir Bong's World. Tumambling ka na. Ayan, dinikitan ka rin ni Manay Bicol. Padikit naman po sa bahay ko. Ayan. Dan 5 sa nakapin. Ayan, salamat po. Ayan, Sir Bong's World. Si Manay Bicol po. Pinigyan ka rin niya ng 5. Sorry, nawala rin yung signal ni Rosemary. Si nag-burn out. Si Rakista daw nag-burn out. Si Rosemary nawala ng signal. Ayan, may artista dyan mga lalab. Si Alex Dixon. Pobreng Inday, full pack na. Dan si Alex Dixon. Pobreng Inday, lalabs. Rosemary. Hello host, James Tology. Miguel Love, shout out. Hello host, Tamsak Dan, Sherwin. Miguel Love, shout out, lalabs. Ay. Lo. Lalala. Rilin. Nandiyan pa ba si Rilin? Alex Dixon, natusok na kita, sir. Alex Dixon. Hindi ko na, nabulol na naman si Yos. Ay, ambot na, nabulol na ako, para ako ditong nakainom ah. Nakakalasing yung pangalan ni Alex Dixon. Yambot, oy, ayoy. 10 million. Nilagay kasi ni Manay Bicol yung sir. Binasa ko rin. Nagkabulol-bulol tuloy yung salita ko. OTW Rakista, ayan. Bong's World Dan, dating dikit from Kuya Pubs, ayan. Itwid Kathleen, ayan, lablabin natin si Itwid Kathleen, mga lalab. Ayan, lablabin natin yung nakapin, mga lalab. Si Rilin Miss Nissan, ayan. Si Alex Dixon. Si Alex Dixon ba, ano ba siya? Babae, lalaki. Ninja Pill, ayan, lalabs.
Angela Vlogs dan dikit po. James Tolo, Gilalab, Miguel Lab, shout out. Ayan. Nalalasing na ako. Pumasok kasi si Alex Dixon eh. Sabi ng pusa kong nyaw. Bakit daw nyaw? Sabi ng pusa ko manay Bicol nyaw. Nandito sa ilalim ng upuan. Tawa ko ng tawang nyaw daw eh. Ninja Pill dan pulpak po from Alex Dixon. Ayan. Iba talaga pag may artista ka sa LS mo. Ayan. Para kung natataranta. Ayan. Sana meron ding iba na. Ayan. Yan na rin nasa bahay mo ako rilin. Alex, ayan. Alice, ayan. OTW from Ninja Pill. Yan rilin nasa bahay mo ako rilin. Mimic Cry Game, ayan. Anthony Rex kasi main niya kaya si Sir Alex Dixon. Nabudol ako dyan na sa may serpa eh. Yan, di kay kato sa'yo rilin lalab. Mahilig ka pala rilin sa game. Ayan. Naglalaro ka pala. Ayan, padikit naman kay Rakista mga lalas. Baby pa yung kanyang bahay. Si Rakista, lablabin natin si Rakista mga lalab. Rakista 2021. Kurat siya babaeng walang pahinga. Ayan. Anthony Rex dan po from Jerry Kanja. Ayan. Alex Dixon dan Sukli from Ninja Pill. Ayan. New Hope. Migalab shout out. Korean my friend. New Hope. Ayan. Sobrang salamat. Tos dito ako lumaki sa channel mo. Ayan. Salamat lalabs. Lumaki yung sayo. Ayan, New Hope. Dan Pubs from Rilin. Ayan. Ninja Pill dan Pulpak Pasukli please. Ayan. Bongswol dan from Sherwin. Jerry Kanja Tamsak dan dating dikit from Alex Dixon. Ayan. New Hope lalabs. Ayan. Bongswol TV dan Idol Pasukli na lang si Roger Palakat. Wala ka bang ninja Sir Bongsworld? Para di mo na malagas yan. Pero kahit ka naman naka-ninja, ilalagasin pa rin yan. Hindi ako naniniwala dyan. Bala kayo dyan. Kahit itago mo yan eh. Wag Alex, please, tigasan mo. Alex. Naku, hindi ko siya ma-pronounce. Padikit naman si Rakista mga lalabs. Ayan. Rakista 2021 dan from Kuya Pubs. Kuya Pubs nagbaba ng bahay. Alice. Ang botay. Rasmari. Ayan, nagbaba ng bahay. Yung dila ko kasi mga lalabs maikli. Ayan. Alice Dixon. Alice. Ano ba talaga? Papadan Pulpak. Ayan. Ayan. Si Alice Dixon kasi. Ayan. Sir James. Magalab shout out. Sir James. Ayan. Ninja Pill dan Pulpak from Angela Vlogs. Sino papadikit from Rilin Nissan. Ayan. Harley TV. Nagbaba ng bahay. Yan Rilin. Dikit ko to sa'yo uli lalabs. Rilin. At ayaw man to. Sino pa dyan? Ayan, Harley TV ng baba ng bahay. Harley, lalabs. Ninja Pill dan Pulpak Pasukli na lang si Angela Vlogs. Ayan, Bicolana ng Uragon mga lalas. Yung aking binababa ni Bicolana, ako yan. Yung aking uploads.
Tintiririn, tiridin. Anong oras ka mag-ilis, Manay Bicol? Maya-maya, mga 7. Mga 10 ka nag-ilis, di ba? Alice, Dixon, Dan, from Kuya Pabs, ayan. Harley TV Dan, pasuklian na lang si Alex Dixon, ayan. Kuya Pabs nagbaba ng bahay, Kuya Pabs OTW from Alex Dixon, ayan. Angela OTW from Rilin Miss Nissan. Angela OTW from Rilin. Mga 10 siguro sis. Ano yung 10-3? 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8. 6, 7, 8, 9, 10. Mamaya pang alas 6 dito yung ano mo. Sige. Sherwin Reyes ay nagbaba ng bahay. Kuratsa babaeng walang pahinga nagbaba ng bahay. Rosemary Dan po sa nakapin. Ayan. Rilin pasuklan si Rosemary Lalabs. New Hope. Nagbaba ng kanyang bahay. New Hope. Ayan. New Hope. Ayan. Dan si Rilin. Miss Nissan Idol pasukli na lang. Yan Rilin. Pasuklian si Roger Palakat. Dan sa'yo Lalabs. New Hope TV. Ayan. Nagbaba ng bahay. New Hope. 12 million in the house. Big love shout out. Salamat everyone. Thank you. 6 million in the house, Miguel Love, shout out, thank you so much. Ayan. Dan Angela Param Relinis Nissan, ang channel Lalab, Miguel Love, shout out, ang channel. Ang channel Lalabs. Hehehe. Nilablabin natin si Unchannel mga lalabs. Atak mo talaga siya. Ayan. Unchannel Miguel Love, shout out lalabs. Nagpalit ka na naman ng profile. Kylie, okay, I'm back. I'm all done my stream. I need more people to join my stream whenever I go back on. Ayan. Ayan, Alex Dixon nagbaba ng kanyang bahay. Unchannel, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Si Unchannel po, lablabin natin. Unchannel, ayan yung aking member nandyan. Meron ka na agad Unchannel, ano? May harang ka na agad. Ayan, 9 million in daw. Ayan. Nandyan para si Chef. Si Chef nandyan. Miguel Love shout out. Chef, Miguel Love shout out po. Ayan, meron ka na pong jacket. Si Chef magaling tong magluto ng sushi. Ayan. Chef Peds Australia. Miguel Love shout out. Kanina ko lang to siya nakadikitan. Kay Ma'am Judith. Ayan. Ayan, Chef, Miguel Love shout out po sa'yo. First time sa live mo. Ayan. Opo, thank you. Salamat po sa pagpunta sa aking live. Thank you po. Ayan mga lalab, si Chef. Nasa Australia ka. Ayan, salamat po, salamat. Rilin Tamsak from Sherwin Reyes. Ayan. James Tology nagbaba ng kanyang bahay. Bakit ganyan boses mo? Bakit po ba? Ano pa yung meron sa boses ko? Para bang bakla. Ang pangit pala ng boses ko, Chef. Umamin ka, Chef. Oy, ganda ng mic. Yung mic lang yung magandas. Thank you. James Tology Dan Paul Pakpasokle. Ayan. Ayan, Chef. Thank you po. Yung mic, 300 dirham. Ayan. 300 dirham siya mga lalabs. 3,000 pesos. Tamsak Dan Ganda from Girly G. Ayan. Lalabs, Girly G, Miguel Love shout out. Harley TV, Miguel Love shout out. Sherwin +1 from Ninja.
Mga lalabs yung nakapin. Lablabin natin yung nakapin. Anong nangyari sa nakapin? Ayan, chef. May love shout out. Nandyan si chef mga lalabs. Masarap siyang magluto. Magaling siyang gumawa ng sushi. Ninja Pel, ayan, naggawa ng kanyang bahay. Ninja Pel, lablabin natin si Ninja Pel. Lalabs, naka-LS ka pa, diba? Dan James Tology Idol, pasokli na lang si Roger Palakat. Ayan. New Hope po, nagbaba ng kanyang bahay. New Hope, ayan. James Tology, dan si Alex Dixon. Pasuklian na lang si Alex, ayan. Lalabs, Girly G. Good morning, Lalabs. Kagising mo lang. Ayan, Shirley G. Angela Vlogs. Sherwin Reyes, Kuya Pabs. Dan Pulpak, pasukli na lang. Ayan, once again, Sherwin Reyes and Kuya Pabs, pasuklian po si Angela Vlogs. Dan po sa inyo, ayan. Saan yan nabili? Sa Dubai Mall, Marina Mall? Saan to, Lalabs? Saan mo to binili? Sa Amazon. Chef, sa Amazon, ayan, order ka lang sa Amazon. Taga Dubai ka ba? Maganda tong na to maganda yung boses. Hindi siya garalgal, ayan. Angela Vlogs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Alex Dixon, Dan Anthony Rex sa birthday Pulpak from James Tology. Masbate. Unchannel, lablabin natin si Unchannel mga lalans. Angela Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay. Manay Bicol. Chef, ayan, ng Australia. Lablabin natin si Chef mga lalabs. Kanina pa ako gising, host. Eat with Kathleen, ayan. James Tology, dan from Jerry Kanya. Kanina pa daw siya gising. 9 years na ako dyan, Dubai. Nasaan ka ba ngayon? Nasa Australia ka ngayon? Sana all nasa Australia, ayan. Sherwin Reyes, dan Pulpak, pasukli please, mag-iwan ng bakas. From Angela. Yan, Rilin, dikit ko to sa'yo uli, Lalabs, Rilin. Ayan, Girly G po, lablabin natin si Girly G mga Lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Eat with Kathleen, Abu Dhabi. Ay, nasa Abu Dhabi ka pala, chef. Nagtatrabaho ka ba sa sa hotel? Sa hotel ka, di ba? Ayan, Alex Dixon po, nandyan mga Lalabs, lablabin natin si Alex Dixon. Ayan, Chef Dan po, sir, from Rosmaria. My boy, stop is your... Nanggugulo ka na naman Kamagulo nang ayaw niya sa akin, kasi napagalitan ko ting. Say hi. Say hi, makulit ka. Say hi to people. Tell them to subscribe. Huwag ka makulit. Sige na, bye-bye na. Say bye-bye. Bye-bye. Aba, kulit ka. Ayan, Girly G nagbaba ng kanyang bike. Girly OTW. Ayan, Girly G Dan Pulpak from Alex Dixon. Ayan. Sumayaw, sayaw, sayaw. Sumayaw. Kumindak, kindat. Ayan. Hi morning, Manay Bicol. Hi morning. Ayan. Ano yun, Manay Bicol? Pangalan ng aking pusa, Maui Boy. Maui Boy. Girly Dan from Harley TV. Dan Rosemary from Relinis Nissan. Ayan, 4 na lang po sa nakapin mga Lalabs. 4 na lang. Chan-chadan. Alex Dixon, all dikit po, may bakas akong iniwan. Watch na lang po from Girly G. Lablabin natin si Madam Girly G mga Lalabs. Chararan. 941 FF Road to 900. Ayan.
Labalabin natin si 941FF mga lalabs. Parang pusa lang ni Hanggaseria na si Maui Boy. Idol ko yun eh, mga pusa niya. Maui Boy ang pangalan niya. Ayan. Alex Dixon dan tamsak pasukli lang. Wow, sarap naman yan pagkain. Ayan. Girly G dan na lang. Dan na. Ayan si James Tology po. Harley nagbaba ng bahay. Ayan, really nasa bahay mako uli. Tatlo na lang po sa nakapin. Girly G nagbaba ng bahay. Have the night. Kylie nagbaba ng bahay. Si Kylie, lablabin po natin si Kylie. Girly, salamat from Harley TV. Ayan, salamat po mga lalab. Salamat. Maraming salamat. Alan V Vlog, migalab lobat na si Picos. Sige lang, Sherwin, i-charge mo muna lalabs. Alan V Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Alan V Vlog, Girly G po nagbaba ng kanyang bahay. Alan V Vlog, lablabin natin. Ayan. Ano, host nag-work ka ba ng Japingo? Hindi. Ito na ako sa All In Lalabs. Anong taon? Siguro noon. Hindi ko maalala. Anong Japingo? Ano yun? Ayan, Elias Lalabs. Welcome Harley TV. Thanks din po from Girly G. Tararin, tararararararan. Kamukha mo mama ko, ganda. Good morning Lalab, Miguelab, shout out. Ayan, kamukha mo daw si mama niya. Ayan, salamat naman everyone dyan. Kuya Jong, Miguelab, shout out naman dyan Kuya Jong. I'm back. Ayan, I'm back na. Kuya John, ay Kuya Jong, musta ka na host? Sino yung mga nasa likod mo? Mga jowa ko yan, Alan B-Vlog, di mo alam. Mga jowa ko yan, 3 yan sila. Ay, shh! Maui, stop running, ay! Gagalaw mo na naman yung camera eh. Good morning, what time is it for you? It's now 4:06. Ayan. Tamsak my friend, Angel Vlog Suklidan from Kuya Pubs. Kuya Pubs nagbaba po ng bahay. Kuya Pubs, Miguelab, shout out. Alan V Vlog nagbaba ng bahay. Mga lalabs yung nakapin, 3 na lang po. Lablabin na natin yung nakapin. Girly G, ayan, nagbaba po ng bahay. Girly G. Mga lalabs, si Madam Girly G, ayan, lablabin natin. Jerry Kanja, tamsak. Tanungin mo yung mga nasa likod mo kung natusok ka na. Matagal nang natusok, Kuya Jong yan. Busy yan sila, busy. Ay. Idol ko yun sa Basil. Follower ako sa YT niya. Dami niya alagang, enjoy sila sa panood ni Angry Baba. Idol ko yun, kaya ginaya ko yung pusa niya eh. Maui Boy pangalan ng pusa niyang isa. Yung puti, yung may halo yellow saka puti. Kaya pinangalan ko sa pusa ko Maui Boy. OTW Kuya Jong from Relinis Nissan. Ayan. Alan B Vlog nagbaba ng bahay. Rolex Vlogs. Padikit si Rolex. Ayan, gilab shoutout sa'yo Rolex. Rolex Lalabs. Kumusta na yung nakapinoy? Mga lalabs, yung nakapin po, 2 na lang. Ayan, 2 na lang po sa nakapin. Itwid Kathleen po nagbaba ng bahay. Ayan. Itwid Kathleen. Ayan. Chararan chan chan. Rilindan po from Alice Dixon. Ayan. Alice Dixon. Rolex Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay si Rolex. Rolex Lalabs. Dan sa nakapin pasukli.
Roger Dan na si Papa Jack, official idol. Dalawa na lang po, Rilin. Ayan. Mga lalabs, dalawa na lang po sa nakapin. Maluoy naman na tayo. Uy, maluoy. Maluoy, lalalal. Dalawa na lang, mga dikit na to sa akin. 5 minutes, 5 minutes. Mga lalabs, dalawa na lang po sa nakapin. Ayan. Dikitan na po natin yung nakapin, mga lalabs, para makaalis na siya. Para makaalis na siya. Dikitan ko na si salamat po Manay Bicolay. DJ Edwin on the mix. Yan, Rolex. Nagbaba si Rolex ng kanyang bahay. Rolex. Lalab Rolex. Salamat po Manay Bicol. Ayan, si ano pala si Chef. Chef. Chef, ayan. Salamat po sa pagdikit, Chef. Salamat. May paayuda si Chef po. Chef Ped sa Australia, pangalawa sa'yo, host. Ayan, Chef. Salamat naman sa paayuda dyan, oy. Sana all yung bagong pasok nag-aayuda agad. Roger Palakat Dan. Ayan, salamat po, Chef, sa iyong paayuda. Salamat po, Chef Lalabs. Ayan, gumuhit na po yung nakapin. Sino yung kanina pa? Ayan, Chef, dinakitan ko na po yung alagad mo. Salamat, Chef. Rosmariap, nandito ka pa po ba? Rosmariap. Dalawa ulit sa nakapin, watching pa din. Manay Bicol, maraming salamat po, Lalabs. Ayan, kalimbangin mo yan, Rilin, si Manay Bicol. May election mamaya, Lalabs. Baba mo yung bahay mo, Rosemary. Simple Happiness, Miguel Love shoutout. Simple Happiness. Miguel Love shoutout naman sa'yo, Lalabs. Simple lang yung happiness mo. Dansa nakapin from Chef Peds, Australia. Ayan. Ayan, Chef, salamat po, Lalabs. Rosemary Lalabs. OTW Angela from Jerry. 12 million in the house, Miguel Love shout out. 12 million. Ayan. Thank you so much po sa 12 million, mga Lalabs. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, Rosemary Lalabs. Magbaba ka na ng iyong bahay. Ayaw mo, Rosemary, magbaba ng bahay? Simple Dan sa'yo from Chef. Ayan, Rolex Vlog. Dan na pala ako sa'yo, Angela, from Jerry Kanya. Rolex. Ano yung bahay ni Rolex? Ayan, si Rolex pala, baby pa. Punta nga tayo kay Rolex. Rolex. Sa bahay mo ako, Rolex. Bakit napunta ako sa iba? Yan, Rolex Lalabs. Thanks, host from Rolex. Yan, parang si Rolex hindi siya Pilipino. Para siyang ibang lahi. Ang daming Power Ranger ngayong araw, mga Lalabs. Ang daming pumasok na mga Power Ranger. Ang daming pumasok na mga ibang lahi kanina. Siguro mga 5 sila. Puro maliliit yung bahay. Ayan. Sa palagay ko galing yun kay kay Clody. Sinir niya ata sa niya sa community. Girly G Dan, dating dikit. Ayan. Rolex Dan from Manay Bicol. Rolex, kindly connect to Manay Bicol, Lalabs. Ayan, si Rolex, ano pa siya? Ibang lahi ata to si Rolex. This is the mix of Carles and Mix Club
This is Team Destruction. Thank you, Pops TV Vlog, mega love shout at morning lalabs. Pops Lalab, mega love shout. Chef, tapos na po, salamat. Ay, Tagalog pala to si Rolex eh. Ay, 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 ay. Dati yung pala akong dikit sa'yo, lalabs. Ayan, Pops TV Vlog, nagbaba ng bahay. Tusok Danos from Pops TV. Lalabs, salamat sa patusok mo, Pops. Ayan, Pops TV Vlog, pulpak sa'yo from Chef Peds, Australia. Mga lalabs, wait lang mga lalabs, kakain lang ako ng kanin ha. Ito lang, nakikinig-kinig lang ako. Angela Vlogs din na po, salamat from Rolex Vlogs. Mga lalabs, give me few minutes, I'm going to eat rice. Alam, 4:14 na dito ng umaga. Kakain ako ng kanin. Ayan. Mag-charge muna si host mga lalabs, si host. Dantia, mega love shout out. 16 million in the house, mega love shout out mga lalabs. Kakain lang ako ng kanin mga lalabs, wait lang ha, mabilisan lang to. Tamsak host, Simple Happiness, Chef Peds, ayan. Dan from Simple Happiness. Mga lalabs, maglablaban muna kayo dyan, kakain lang muna ako ha. Sige sis, kain ka muna. Babalik po ako mga lalabs, break muna. Maglablaban muna kayo dyan mga lalabs ha. Mag-charge muna ako ng kanin. Yan, salamat. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best. Kuya. DJ Rams, the best.
Bistro. Walang amoy. Lanao del Norte, Mix Club. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, gamot, DJ Rounds the gamot, best. gamot, gamot. Patungga. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old Tanda. school, who's so cool? If you wanna get down, Hindi ko pwede ano to kasi nandito yung panggawa ko. Bago. Din. Ito kasi na. Mag-edit, controlling. Kami. Namigil, baby.
for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Ano ba? Tandaan lang. Sino kasi umurok? Pagbubuhay mo, babe. Na sure. Ang daming kalat. Salamat po sa paghintay mga lalabs. Ayan. Wala na palang music. Naboring ang mga tao eh. Naboring sila. Ayan, parang may something. Ayan. Ano ito? Ayan, it's Kim TV Mega Love shout out. Mga lalabs, salamat sa paghintay po. Kumain lang si host.
Ang bini-bini na ninanais ko. HS Kim TV Migalab shout out. Ano nangyari kay Rolex? Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out, 7 million. Thank you so much. Nakadikit na ako kay Rolex. Kuya Pabs Dan Sukli, thanks from Simple Happiness. Ayan. Dan sa Simple Happiness channel. Simple Happiness. Masuklian si Alan V Vlog. Dan na po sa'yo. Salamat. Simple Happiness. Ayan, nagba ng kanyang bahay. Simple Happiness. Angela, thanks from Simple Happiness. Alan, thanks. Loads from Simple. Ayan. $8 million in the house. Mega love shout out, 8 million. Thank you so much. Ninanais ko. Karapatan, mega love shout out. Karapatan lalab, mega love shout out. Bini-bini na ninanais ko. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. 5 million. Thank you so much. Para na akong mahihibang. HS Kim. Ayan, nagbaba ng bahay. HS Kim. Kung mahihibang. Alan V Vlog. Sino ba yung pumasok kanina? Richard. Nandyan pala si Sir Richard. Oy. Si Richard. Si Richard. Miguel Love shout out. Nandyan pala si Sir Richard. May book, Kuya Jong. May buhok. Kuya Jong. Ayan, collectibles. Mega love shout out. Ayan, collectibles. Meron ka na pong jacket. Ayan, Inching Mirabel. Mirabel Vlog thumbs up. Salamat. Guys, I need your support for my premiere. May asam favor. Ayan, tumunog na yung kampana. Sumabay. Inching Mirabel, ayan, nagbaba ng bahay. You have thank you guys. You have premiere. Tamsak, salamat sa patamsak lalag. Engine po, good morning. I'm back na. Ayan. Mga las, inom tayo ng tubig. Hindi for the moderators. Ayan. Let's drink water. Guys, if you want to connect me, please leave a comment. I will return you guys back. Thank you. Collectibles. Okay, collectibles. I will connect to you, lalabs. May premiere si collectibles, mga lalab.
Collectibles, inching dan tamsak sa'yo, friend. Ayan. Hindi kayang sumabay. And Kuya Jong, tamsakan ko yung ano mo, premiere. Ayan. Ayan, Vegas 21, mega love shout out. Ayan, Inching Mirabel. Blagdan Pulpak, ayan na. Kuya Jong Blagdan Pulpak from Angela, ayan. HSKIP TV, nagbaba ng bike. Collectibles, lalab, I'm here in your house. Ayan, collectibles, I already connect my main channel and I give you also thumbs up for your premiere. Ayan, thank you very much. You have a big mansion, mashallah. 9 million, ayan. Wow. Big mansion. Big mansion collectibles, ha? Wow, sana all. Lakay Bikosi, mega love shout out po, Lakay. Ayan. Collectibles dan my friend. Sana all may malaking bike, Kuya Jong. Angela Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay. Angela Vlogs. Angela OTW friend, ayan. Maels, mega love shout out, Lalabs. Matutulog ka na. Tapos ko lang kumain, ayan. Thank you, Kuya Jong, I will return to you, ayan. From Collectibles, 3 Shores, ayan. Night Boot, ayan, yung aking member si Night Boot, mga lalabs. Patamsak lang po from Lakay Vic Jose, ayan. Meron kang premiere. Giant Parrot. Miles Vlog Lalabs, Angela Vlogs dan po from Vegas. Ayan. Sumara kong busog, mga lalabs. Miles, kakain ko lang kasi. Angela dan sa'yo friend from Kuya Jong, ayan. My dear friend Kuya Jong, ayan. Nagpakabusog siyos, guys. Oo, ayan. Hindi na ako makatayo. Dane Dave, mega love shout out, Lalab Dane Dave. Lalabs Dane Dave, Lalabs. Mega love shout out. Collectibles, ay nagbaba ng bahay, Jessa. Mega love shout out, Jessa. Lakay Bikosi TV dan Pulpak with Bakas, ayan. Ang cute ng parrot mo, Lakay. Vegas 21 vlog dan Pulpak Sukli from Angela, ayan. Vegas 21 dan Sukli, thanks, ayan. Alexa Alejandro Tamsak dan host, mega love shout out. Alexa, meron ka ng jacket. Taim Kabisaya TV, good morning. Idol shout out sa'yo, kumusta? Mega love shout out. Okay lang po. Si Richard, oh, nawala na si Richard. Si Richard, oy. Time Kabisaya, meron ka na pong jacket. Alexa Alejandro. Yan, may jacket ka na rin po.
Kuya Jong Dan from Lakay. Ayan, thanks Angela Vlogs from Vegas. And mga lalas, meron na po kayong mga jacket dyan. Salamat, maraming salamat. Lakay Because TV Dan. Ayan mga lalabs. Collectibles, nagbaba po ng kanyang bahay. Nablabin natin si Kuya Jong po nakasabit. Nablabin natin si Kuya Jong mga lalabs. Nakapin po si Kuya Jong. Tamsakan natin sa kanyang premiere. Chi! My boy stop running. Migas 21 Vlogs nagbaba ng bahay. Angela po. Ayan. Nagbaba po ng bahay si Angela. Grabe kong busog. Dave, nagkakapi ka na naman lalabs. Team Kabisaya TV01, ayan, nagbaba ng bahay. Taim pala, taim. Ay, ang butoy. Simple Happiness Channel. Ayan, Taim Kabisaya TV, nagbaba ng bahay. Thank you po. Simple Happiness, nagbaba ng bahay. Simple Happiness. Karapatan natin TV Dan. Ayan, from Richard. Nablabin po natin yung nakapin si Kuya Jong. Ang dapat mahalin. Enjoy every moment of your life. Ayan. Ngayon, Angela nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Nablabin natin. Maraming salamat sa jacket. Ayun lang naman lalabs. Ayan, Taim Kabisaya TV01. Sukli na kita lalabs ha. Yan, nasa bahay mo ako. Sukli na to ha. Yan. TV pala yung bahay mo, Taim. Ayan, JPad Mix Vlog, migimigil shout out, lalabs. Ayan, Simple Happiness Channel, nababa ng kanyang bahay. JPad Mix Vlog, ayan, Tamsak Dan Host, pang 101, ayan. Pa-shoutout from Dumaguete City. Ayan, lalabs, migilab shoutout. Taim Kabisaya, nasuklian na kita Taim ha. Nandito ko sa bahay mo Taim. Ayan, kalabangin mo yung nakapin. Taim lalabs. Ayan, nagili siyang nakapin. Sino pa yung pumasok kanina? Si Alexa. Dapat kong gawin. Collectibles. Ayan, nagbaba ng buy. Okay po. Good na ako. Ay, stop running my boy, oy. Ano ba yun? Sobra kong busog mga lalabs. Parang yung tiyan ko sobrang full ng rice. Kumain ako madaling araw. Madaling araw kumain ng kanin. Collectibles Treasures. Ayan, nagbaba po ng bahay. 9 million in downs, big love shout out. Nakikita ka dyan sa camera, oy. 8 million in downs, big love shout out. Ayan, it is Kim TV, Happy Star. Nagbaba po ng bahay, lablabin po natin. May dikit pala ako sa'yo, Kuya Jong. Ayan.
Kuya Jong, dikit ko sa'yo, Kuya Jong. May bago si Hos. Ay, aray yung likod ko. Tamsak ko na to. Tamsak dikit to, Kuya Jong, ha. Ayan. May premier po yung nakapin, mga lalab. Kaluskos TV Vlog. Mega love shout out. Ayan, shout out from Kaluskos. Ayan, patamsak po. May premier kakaluskos. Di kaluskos, wait lang kaluskos, ha. Ayan, good morning sa lahat ng team sa Kabisaya. Ayan. Ayan, Kuya Jong, tamsak dikit to sa'yo, Kuya Jong. Dragon Gaming, migalam shout out. Dragon Gaming. Ayo, pin mo na lang. Ayan, HS Kim TV, nagbaba po ng kanyang bahay. Ito pa, Kuya Jong, pangalawang dikit sa'yo, Kuya Jong. Taim Kabisaya TV 01 dan full pack from Angela Vlogs. And 11 mo yun in the house, migalab shout out. Kuya Jong, pangalawang dikit to, Kuya Jong. Ayan, tamsak dikit to sa iyong premiere. Yan, Kuya Jong, tamsak dikit yan. Ako yan, si Bal David. Ayan, Simple Happiness Channel. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Panorin ko muna, Kuya Jong. Ayan. Elias Claude Official Lalabs. Ayan, Elias Lalab, thank you so much. Kaluskos TV Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Angela Vlogs, Karapatan Natin TV, Richard Itwid Kathleen Dan Pulpak Pasokli. Ayan, Taim Kabisaya TV 01, nagbaba ng bahay, Kuya Pabs. Ayan, si Kuya Pabs, ayan, si Taim, bagong pasok. Lablawin mo yan. Dan tamsak host sa nakapin from Harley TV. Ayan, Harley po, salamat lalabs, salamat. Kuya Jong, pangalong dikit sa'yo ito, Kuya Jong, ha. Ganun. Alan V Vlog, ayan, nagbaba ng bay, pasokli naman dyan. Pin kita Taim, ha, wait lang lalabs. Tapusin natin si Kuya Jong. Ayan, J-Pad Mix Vlog. Ayan, Kaluskos TV Vlog dan si J-Pads, pasuklian na lang. May dikit pala to kay Kuya Jong. Simple Happiness, pasukli, puro pram lakay Big Jose. Ayan. Dan sa'yo J-Pads from Mix Vlogs. Ayan. Alan V Vlog dan from Alexa Alejandro. Mabit, ha. Ayan, 13 million in the house, migalab shout out. J-Pads dan from Kaluskos. Ayan. Kaluskos TV full pack, lalabs. Lalabin natin si Kaluskos, mga lalabs. Taim nandyan ka pa. Galarian Vlogs, tamsak dikit, Kalimbang Hos. Ayan, may jacket ka na po, Galarian lalabs. Marimar Lagas. Lalabs, ako nga 20 yung nilagas ni Lolo eh. Ayan. Ang nakapin po, may premier, mga lalab, tamsakan natin.
Baka naman, ayan. Alan V Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Sige lang Marimar Lalabs. Ayan, HS Kim TV nagbaba ng kanyang bahay. HS Kim. Okay na. Nakasukli na ako sa lahat. Nakapindan tamsak at dikit pasukli na lang. Kuya Jong, dan na si Marimar. Ayan. Pasuklian na lang po Kuya Jong si Marimar. Dan po. Ayan Kuya Jong, dikit ko to uli sa'yo Kuya Jong. Tamsak dikit kalimbang to ha. Ayan. Sa premiere mo to Kuya Jong. Bitarang. Taim, magbaba ka ng bahay. Ayan, 14 million in Daos Kitchen with Bia. Mega love shout out. Lakay Big Jose. Ayan, Taim, baba ka ng bahay, Taim. Kaluskos TV Vlog. Ayan, Bartiran available 10:30. Ayan, kung sino diyang may available, Kuya Jong, may 10 ka ma dyan. Ayan. Meron si si Kaluskos. Sweet Delight, mega love shout out. Tamsak dikit hos. Ayan, Sweet Delight. Ayan, may jacket ka na po, Sweet Delight Lalabs. Salamat. Tagpuan. Sweet Delight, meron ka na pong jacket Lalabs. Ayan. Taim Kabisaya TV Dan, Pulpak from Angela. Ayan. Jpad Mix Vlog Dan sa'yo from Galarian Vlogs. Alan B Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Pasukli naman from Team Kabisaya. Ayan. Jpads Dan from Kuya Pabs. Ayan. Kuya Pabs nagbaba ng bahay. Pwedeng Travel Lalab, mega love shout out. Yan, may jacket ka na po Lalabs. May mga jacket na dyan yung walang jacket. Sweet Delight, may jacket na rin. Sino yun? Ha? Joy Vlogs, mega love shout. Dan Tamsak host, Joy Vlogs. Ayan, Joy Vlogs, meron ka na pong jacket Lalabs. Mega love shout at Joy Vlogs, Lalabs, thank you so much. Joy Vlogs. Ayan, Dan Tamsak. May jacket ka na po Lalabs, salamat. In 14 million in Laos, mega love shout out. Ako yun si Marimar, Joy Vlogs. Ikaw pala si Marimar Lalabs. Sige, pagkatapos ni Time, ikaw ipipin ko ha. Punta muna tayo kay Time mga Lalabs. Ala kay Biko si Dan from Alexa. Ayan. Payo daw. Sige Joy Vlogs, wait lang. Sunod ka kay Time ha. Wait lang. Punta muna tayo kay Time. Ayan, Time na sa bahay mo ako Lalabs. Ayan, 15 million in Daos. Mega love shout out. 15 million, thank you so much. Ayan. Good job host from Kitchen with Bia. Ayan. Salamat Lalabs. Kanina pa ako tambay sa'yo. Di mo ako inayudan. Tampo na ako sa'yo, host. Nawala ka kaya? Madam Ara and Elos Vlog, mega love shout out. Dikitan nyo ako, mention lang. Di ikaw nasusunod na sipag yan si Taim. Ayan. Tamsak host, Madam Ara, salamat po sa patamsak. Galarian Vlogs Dan Pulpak, Kaluskos TV nagbaba ng bahay. Ayan Taim, nandiyan sa bahay mo ako. Dikit ko to sa'yo. Tambay lang yung Marimar ko kasi naglinis ako. Sige lang, makinig ka lang nga pag tinawag kita mamaya. Yung Marimar, ayan. Jeremy Cruz, mega love shout out. Mega love shout out host. Ayan, mega love shout out to all. Jeremy, meron ka na pong jacket. Ayan. Salamat. Upcoming LS patamsak, salamat. Sige po, tamsakan po natin yan. Ayan Taim, nasa bahay mo ako ha.
Ayan, Sweet Dan from Joy Vlogs. Joy Vlogs Dan from Galarian Vlogs. Ayan. Galarian OTW, okay from Taim. Ayan. Yan, Taim, dikit nito sa'yo, lalabs. Miguel Love shoutout po from Jeremy Cruz. Ayan, Jeremy Cruz, Miguel Love shoutout, lalabs. Galarian Dan. Ayan, Taim Kabisaya, nagbaba ng bahay. Yan, main channel yan ni Taim, mga lalabs. 14 million in the house, Miguel Love shoutout, Elias Claudio Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Dikit ko rin to sa'yo, uli, lalabs. Hindi na ako magbakas. Ano? Taim. Ayan, dansa nakapin from Alex Alejandros. Ayan. Taim pasuklian si Alex sa lalabs. Team Bisaya dan tamsakat dikit pasukli na lang. Ayan. Alex Alejandro nagbaba ng bay. Ho, share ko sa LS mo. Ayan, salamat, lalabs. Salamat sa pag-share dyan, mga lalabs. Maraming salamat. Share mo din yung upload ko. Gilalab, sige lang. Ay, ang butoy. Sige lang, lalabs. Yan, Elias nagbaba ng kanyang bahay. Angela Vlogs, Taim Kabisaya Dan. Elias nagbaba ng bahay. Chess Game TV nagbaba ng bahay. Dragon Gaming Dan Pulpak from Angela. Ikaw na susunod, Joy Vlogs. Wait lang, ha. Tingin ko lang to ng 5 si ano. Si Taim. Ayan, Taim nagbaba ng kanyang bahay. It's Game TV. Ayan, Happy Star nagbaba ng bahay. Dan Share Idol. Ayan. Mo siya. Ayan, Galarian Vlog, Elias Claudio Official Dan Tuyo from Galarian, Kim TV OTW from Joy Vlogs. Ayan. Padikit naman po kahit parod to 50 sub required. Ayan. Lang po namin sa school. Thank you, balik agad. Galarian. Alipin ni Barista Lalab, Miguel Love shoutout. Wala, 26 lang. 26 ka palang, lalabs, Galarian. Baby pa. Yep, ikaw na sunod kay ano, Joy, baba ka ng bahay. Mas pa-share naman. Yan na. Magpinangat tayo ng iba. Ayan, ikaw na susunod. Ano, sino ba yun? Si Galarian. Galarian, ikaw susunod, ha? Ikaw, Galarian, susunod kay Joy Vlogs. Ito yung upload ko, host. Ayan, ano ka na nakapin ka na, lalabs. Angela Vlogs Dan from Sweet Delight. Alex Alejandro, ayan, nagbaba ng bahay. Kitchen with Bia Dan Tuyo with Friend from Lakay Big Jose. Ayan, thank you so much, host from Joy Vlogs. Alipin ni Barista, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs. Tasha Mix Channel, ayan, binababa ni Nightbot. Palabalaba ko, mga lalabs. It's Kim, ayan, nagbaba ng bahay. Padikit naman, road to 50 sub. Required lang po namin sa school. Ayan. Taim Kabisaya, sige, Galarian, lalabs. Maghintay ka lang dyan, lalabs, ha? Ayan, Joy, nasa bahay mo ako, Joy. Wait lang. Boss, pumasok ka ba kay Kuya Nari? Parang doon kita nakadikitan. O, pumasok ako doon. Kahit sino pinapasukan ko. Joy Vlogs. Ba't ayaw man to, oy? Team Kabisaya TV Dan, ayan, dikit from Ara. Aman, Madam Ara, tamsakan ko pala yung ano mo. Yung premiere.
Kanya ko dahil sa'yo. Ipamember ako sa'yo host pag maka-cash in ako. Shalala loves. Yang maririnig. Ayan, Dan Bisaya from Harley TV. Ayan. Team Kabisaya, padikit naman idol para makabili na ako ng video camera. Ayan. Sana all may pambili ng video camera. Sana all. Dikitan nyo ako, mention lang si Joy. Mga dalabs, lablabin natin yung nakapin. Ayan. 12 million in downs. Mega love shout out. Ayan, Madam Ara, tamsakan ko muna yung premiere, ay yung upcoming LS. Alam, ayan. Ayan, pa-share host. Saan yung upload ko host? Baka naman. Sige lalab, share natin yan. Joy Vlog Kaluskos, ayan. Galarian OTW. Nangyari sa mobile ko, ayaw nang maklik. 11 million in downs, Miguel Love shoutout. Anong oras LS mo ganito ba? 8 AM Pinas? Lalabs, nag-i-start ako ng LS, 5:30 AM. Kanina pa ako naka-LS. 5:30 AM Pinas time, ayan. Yan ang start ng LS ko. Hanggang ngayon, hanggang mamaya pa yan, ayan. 2 hours pa. Lakay Biko si TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Araw-araw ko nag-LS lalabs, Joy Vlogs. Dalawa. Hindi ko mabuksan nakapin. Joy Vlogs, anong nangyari? Bakit ayaw? Magbaba ka nga uli. Hala, tagal mo mag-LS host. O, kailangan natin kumira, Joy. Kailangan nating kumita at malapit na ako umuwi ng Pinas. Ako pinakamataas 3 hours. Ayan. Uy, amiga na ni Silva, Miguel Love shoutout. Joy, hindi maklik yung mo link. Anong nangyari? Joy Lalabs. Ba't di ko maklik yung video mo? Yung binaba mong bahay. Joy, magbaba ka uli ng bago. Bakit ganun ayaw? Gaming channel, Miguel Love shout out. Ayan. Hello. Malatamsakan natin mga lalab si Ara and Elos Vlog. Ayan, nag-LS yan. Sa'yo pala yan, nakababa. O LS mo ha. Nani Silva, ayan, naklik na ang butoy. Dito ko sa bahay mo, Joy Vlogs. Matagal na to ang channel ko, hindi pa rin tumaba. Ayan, mangisda ka kasi taim. Dapat mangisda ka araw-araw para tumaba yan. Or kaya taim magpamember ka lalabs. Para tumabayan lalabs, ayan. Upcoming LS 11 AM everyday, free banana 5 to 10, 15. Ayan, sa new from Ara and Elos Vlog. Labas muna ako host, may gagawin pa. Sige lalabs, Angela lalabs, salamat. Ingat ka palagi, God bless, thank you so much host. Ayan, ayan Joy, nasa bahay mo na ako. Main mo pala to. Ayan, Joy Vlogs. Tingin ko nga uli kung nakadikit yung main ko. Alam ko nakadikit na ako sa'yo eh. Dito ko sa bahay mo, pinapanood ko pa Joy para hindi siya malagas. Ayan, dikit na nga tayo, may tamsak pa nga ako. Basta nalala ko nung nag-premiere ka, pumasok ako sa'yo eh. Yes, so yung malapit
ka lang dito bak ba't ganyan kita isda kung malapit ka lang dito bigyan kita ng isda. Saan ka ba, lalabs? Thank you so much from Joy Vlogs. Oh my god, nangangasim ako sa kinakain mo, Joy. Ambot, oy. Please connect to gaming channel, mga lalabs. Nangangasim ako sa yung limon mo, oy, ambot. Gaming channel dan from Joy Vlogs. Ano ba yan, Joy? Nangasiman ako, inday, uy, ayan. Uy, naku, ang asim. Ayan, nandito po ako sa Batangas, malapit sa Bulkan Taal. Share mo na, ha, ha, ha. Share ko siya sa isa kong account, ayan. Mamaya na sa main. Alipin ni Barista, ayan, nagbaba ng bahay. Lisungson Dan from Gaming Channel, ayan. Gaming Channel, nagbaba ng bahay, ayan. Elias Claude Official, nagbaba po ng bahay. Lisungson Dan from Gaming, ayan. Joy Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay. Oh, dinner lang ako nag-work, ayan. Dito lang ako nag-work. Hindi lang, lalabs. Joy Vlogs, ayan. Team Kabisaya TV, nagbaba ng bahay, ayan. Elias, ayan, nagbaba si Elias ng bahay. Joy Vlogs, sa bahay makuutili, lalabs. Nangangasiman ako sa kinakain mo, oy. May harang ka, Joy Vlogs. Ayan, may harang. Joy Vlogs Dan sa kalamansi mo from Ara and Ilos Vlog. Ayan, Taim Kabisaya, lablabin mo yan si Ara and Ilos Vlog, lalabs. May ilis yan mamaya. Ayan, dikitan mo yan, kalimbangin mo yan, lalabs. Maraming dyan. Marami kang mapapangis na din dyan, lalabs. Taim, kasi bata pa yung bahay mo. Ayan si Ara and Elos Vlog, lalabs. Lablabin mo yan. Elias Dan, tamsak at dikit laki ng bahay mo. Ayan. Yan si Elias, may big mansion. Yan, lalabs, hindi na ako magbakas. Joy Vlogs. Pinanood ko lang siya ng 2 minutes. Para hindi siya malagas. Ara Dan from Joy Vlogs. Oh my goodness, hindi ka nangangasim. Oy, ambot. Pasukin mo din ako sa LS mo. Ayan. LS ko pala. Ayan. Sige, lalabs, kalimbangin kita. Anong oras ka ba nag-LS? Wala kasing malabuot na puso. 2 PM start Pinas time to 3, 4, 5, 6. Alas 6 ng gabi dito. Ay, 2 PM. Mamaya alas 6 dito. Ayan, Joy, dikit ko to uli. Napakaasim. Ayan, Joy Vlogs, nagbaba ng bahay. Nangangasim ako. Paano mo nakain yung kalamansi na yan? Hahaha, galing ang Tagalog ko, no? Hola, loves, magaling ka mag-Tagalog. Team Kabisaya, ayan. Joy Vlogs. Grabing asiman, oy. Yung pinagkakakain mo.
Kalibang kita lalabs, wait lang. Tululaway mo host. Oo, nakakatulo nga. Kalibang kita lalabs mo kasi ayan, magno-notify ka sa akin pag nag-LS ka. Kalimbang na kita. Tululaway, Harley lalabs. Nandikit ko to sa'yo uli, Joy. Pinapanood ko pa. Ayan, ayoko nang tingnan. Harley TV dan tamsakat dikit. Pasokli na lang po from Joy Vlogs. TY so much host from Joy Vlogs. Ayan. 8 million in the house. Miguel love shout out. Ayan, Joy Vlogs. Nasa Pinas ka lang, Joy. Ang good. Ayan, request lang kayo kung ano ang ipakain nyo sa akin. Patay tayo dyan eh. Yes, host. Ayan. Gayahin mo si ano, Taim Kabisaya, si ano, si Boy Tapang. Si Boy Tapang kung ano kinakain. Yes, host. Si Boy Tapang. Yes, challenge din mga content ko, host. O nga lang, asim. Layla, Layla. Yung pinanood ko, may harang ka, ano, Joy? Lile. Mga challenge yan, kumain din ako ng pangyawan. Ano yung pangyawan? Yung mapait. Yung ampalaya ba yun? Madam Ara, nandito ka pa, madam. Panoorin nyo yung isang channel dati na kumain kami ng hilaw na karne. Hilaw! Ba't ka kumain ng hilaw ng karne, oy? Zombie ka na ba? Taim mo. Mrs. G, Miguel love shout out. Mrs. G, ayan, may jacket ka na, Mrs. G. Tamsak host. Mrs. G, may jacket ka na po. Salamat sa patamsak. Ayan. Dandikit host. Sige mga lalabs, yung bagong pasok po, magbakas lang po kayo kay Bicula ng Oragon. Ayan. Suklian ko po kayo mamaya mga lalabs. Yan yung aking uploads kay Bicula ng Oragon. Thank you host from Mrs. G. Ayan, nagulat ako dun ah. Kem TV Dan from Joy Vlogs. Sige po, suklian po kita. Ayan, Bicula ng Oragon po. Yan yung aking uploads. Uminom pa kami ng ihi. My God, ba't ka umiinom ng ihi? Ba't ka uminom ng ihi, lalabs? Oy, Lisong Sundan from Joy Vlogs. Ayan. Sige, idol from Joy Vlogs. Lay. Layla. Sige, idol Harley, kalimbangin mo ako para mag-notify sa'yo mga hanap ako ng kamyas. Mrs. G, ayan. Lablabin natin si Mrs. G mga lalabs. Kung saan tapang mo talaga, from Taim Kabisaya. Sa akin. 12 million in the house, Miguel love shout out. Hindi kita. Madam Ara, nandito ka pa, Madam Ara? Pin ko nga si ano, si Bloody Coder. Mrs. G dan tamsak at dikit pasokli na lang.
Bloody Coder. Mrs. G dan tamsak at dikit pasukli na lang po. Bella Kulit lalab migalab shout out. Bella Kulit. Ayan. Migalab shout out everyone. Joy Vlog. Salamat. Ayan. Madalas palablab naman ako sa aking member. Ayan si Bloody Coder po. Ayan yung aking member po si Bloody Coder. Ayan boy tamsak. Madalap yung mga binababa kong bahay mga nalas, palablab naman po. Ayan, Bloody Coder and Laniski Vlogs. Bila Kulit nagbaba ng bahay. Palablab naman ako mga lalab sa binaba kong bahay. Ayan. Mrs. G, ayan. Bila Kulit dan po from Mrs. G. Mrs. G, pasukli na lang si Joy Vlogs. Ayan, hello po, Boy Tamsak. Ayan. Boy Tamsak, mega love shout out. 12 million in the house, mega love shout out. Ayan. Negros. Ayan. Padikit po, baby pa bahay from Mrs. G. Natin yung bahay ni Mrs. G. 13 pa lang bahay mo, lalabs. Ayan, 13 pa lang bahay niya. Sino ba to si Edward? Si Mrs. G. Ayan, babang muna kita lalaps Joy Vlogs ha. Ayan, mga uling dikit ko to. Wait lang. Punta tayo kay ano, Mrs. G. PB pa yung banya, 13 pa lang. Wawa naman. Mrs. G dan, salamat from Bella Kulit. Delight din, mega love shout out. Tamsak dikit lalabs. Ayan, salamat sa inyong mga padikit dyan. Saan na yung bahay mo ano, Mrs. G? Ang lalabs, dinikit na ko na sa'yo to, huli. Mga lalabs, yung nakapin po baby pa yung bahay, lablabin natin yung nakapin. Mga lalabs, palablab naman po ako sa binaba kong bahay. Ayan, Laniski Vlog. Ay, masisira yung charger ko. Masisira. Kunin, itaas mo yun. Nilalaro ni Maui. Masisi. Ang kulit ng pusa ko. Ito din, bata pa si Mrs. G. Ayan. Thank you, host. Walang anuman. Taim Kabisaya. Uy, ayan. Joy Vlog din from Kuya Pabs. Ayan. Mga lalas, lablabin natin yung nakapin. Bibi pa yung bahay. Edward, ayan. Nasa bahay mo ako, Edward. Dikit mo yung main mo sa akin, Edward. Dikit ko rin yung main ko sa'yo. Ayan. Bigyan kita ng 5, Mrs. G. Ayan, tilapia dito sa Taiwan. May tilapia pala sa Taiwan. Ayan. Ayan, lalabs. Mrs. G. Sabahin mo ako, Mrs. G.
Ayan mga lalat, lamlamin natin yun ng kapin, bibi pa yung kanyang bahay. Ayan. Suklian nyo si Mrs. G from Taim Kabisaya. Ayan. Yung mga lalabs yung nakapin, 14 pa lang siya mga lalabs. Lablabin natin, thank you sa lahat, thank you host. Ayan. Lablabin natin yung nakapin mga lalabs. Stancing. Bradley. 12 million in downs, Miguel Lab, shout out. Ayan. Alhako, dito lang ang tilapia sa Batangas. Sana all maraming tilapia. Yan, 7 million in downs, Miguel Lab, shout out. Mga nalabs yung nakapin po, lablabin po natin yung nakapin. Ayan. Labay mo ko uli, Edward. Marami sa Taiwan po. Ay, marami palang isda sa Taiwan. Kala ko nasa Pinas lang to eh. Mrs. G, ayan. Yan, Bella kulit, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Bilat kulit. Anong bilat? Bila. Naduling na naman Zeus. Hi, Reno. Migalab shoutout na labs. Natusok ko na isda mo. Ayan. Migalab shoutout Reno lalabs. Migalab shoutout. Reno, kumusta ka na lalabs? Elias, ayan, nagbaba ng bahay. Elias Claude Official nagbaba ng bahay. Ayan. Mrs. G, lablabin natin. Mrs. G, wag kang magbaba ng bahay, nakapin ka. Ayan. At si Bilya Kulit, tulungan natin din, bata pa din. Sige Bilya Kulit, pakatapos ni Mrs. G ha. Sana all tinusok ang bilat. Oy Rino, kalokohan mo na naman dyan, oy. Haha, bilat. Hindi. Pag nung lambasa ko kasi nagrambulan, nakadikit yung T. Naging bilat, oy. Mga lalabs yung nakapin, sabi mo kanina. Nagkamali lang ako ng bigkas, Reno, kasi bigla kang pumasok eh. Reno, pagpasok mo nagkamali yung dila ko kasi nakita kita. Nakasabi tuloy ako ng bilat. Ayan. Talaga to si Reno, pag pumapasok to natataranta ko eh. Kung ano-anong pumapasok sa utak ko. Pag si Reno pumasok, Harley TV, pababa ng bahay mo para masuklian ka. Ayan, Harley TV, pababa ng bahay. Sana all ginamit ang dila sa bilat. Oh, dahil pogi what? Time. Dikitan mo yan si Reno kung gusto mong makapanood ng mga rated SPG. Ayan. Ay, ang butoy. Hoy, Reno. Bilya Kulit. Ayan, Belya. Hindi bilat. Belya Kulit, nagbaba ng bahay. Kasi kanina, nagrambulan yung paningin ko eh. Pagbasa ko ng Belya, may T. Reno, nagbaba ng bahay. Ayan, Reno. Lisong-song nagbaba ng bahay. Mrs. G, ayan. Kay Reno, pumapasok ka talaga sa LS ko, natataranta ko. Ay.
Mrs. G OTW from Gemstology, Belia Kulet, ayan, nagbaba ng bay. Rino Pusadan po, Rino, pasuklaan mo si Miss G, ayan. Gemstology, ayan, Bas Rino, kumusta? Boss Rino daw, kumusta? Malaki bahay niyan, ano taim? Mrs. Baba, bilat mo, tusukin ko. Hindi yan bilat. Lalaki yan. Ay. Dan Gemstology from Mrs. G. Ayan. Bella, ikaw sunod Bella ha. Pagkatapos team ito naghanap pa rin ng bilat. Ala, nag-ikot-ikot ako. Kuya Pabs TV Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Reno Upusa nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Reno. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Naka 4 hours na pala ako. Walang bilat Reno, ha ha ha. Kasi si Reno laging naghahanap ng bilat eh. Walang bilat Reno, oy. Haram ang bilat, haram. Dan sa nakapinhos from Harley TV, ayan. Salamat Lalab, salamat. Ano, Mrs. G, pasuklian si Harley dan sayo. Ayan, nag-21 na siya mga lalabs. Pupunta tayo kay Bella. Ayan. Ililubot na lang. Ayan. Lubot. Ikaw rin no, mahilig ka sa lubot. Salamat host from Mrs. G. Ayan. So, si Rino mahilig sa lubot. Bantot yung lubot. Ayan. Lubot pa, masikip. Masakip. Ayan. Ang mura ngayon, bakla na lang kay 150. Wala na daw 150, 20 na lang. Ayan. J Munits, baho na. Uy. Sir J, Miguel Love, shout out. Ay! Sabunan ang lubot. Ay, Rino, kahit sabunan mo ang lubot sa loob, mabantot. Ay. Puro kalukuhan, Bella. Baba ka ng bahay mo, Bella. Bella, baba mo yung bahay mo, Bella. Ayan si Bella. Nakabinti na si ano. Punta na tayo sa kay Bella. Si Rinaldo pala to. Akala ko si ano. Piwis na kay host. Try natin lubot mo. Ay! Haram. Reno haram. Ayan. Sir J. Munits, Miguel Love, shout out. Baho pa rin no? Kahit sabunan mo yan, Reno, mabantot pa rin yung ilalim niyan. Lalablabin nyo yan si ano, si J. Munits mga lalabs. Ano, Taim, yan dikitan mo si ano, si J. Munits. Maraming banana dyan lalabs. Yahoo, ayan si J. Munits SB, nakamin yan, ayan. Lablabin nyo yan, si J. Munits. Madaming ano dyan, banana. Maraming banana dyan mga lalas. Maraming ayuda. Si Rino kasi nag-iisa lang yung alagad yun eh. Kasi malaki naman bahay ni Rino kahit di siya mangisda. Yahoo, ayan si J. Munits po, lablabin natin.
Sabi niya, ha ha ha. Tas ginamot, tas hindi pala namunas. Ay, ambot oh, ambot. Bikulan ng Uragon, ayan mga lalas, lalabin natin. Mangbangus na lang daw, sabi ni ni Taim. Ayan Taim, lablabin mo yan si si J Monits Lalabs. Maraming ayuda dyan, marami din tao dyan. Ayan. Miss G dan na kay Edward, ito po bahay ko, manood ka muna. Kahit 1 minute bago dumikit from James Tology. Harley Lalabs. Tingin ko nga Harley kung nakadikit ako sa'yo. Kabay, Miguel Love, shout out Tamsakdan host, Kabay. Yan, salamat sa patamsak, may jacket ka na Kabay. Ayan, 40 million in the house, Miguel Love, shout out. Lisongson nagbaba ng bahay, Lisongson, ayan. Kanina pa to si Harley, napapansin ko siya, ayan. Kabay, may jacket ka na Lalabs. Yan Harley, meron na. Tasha Mix Channel, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Tasha mga lalab. Ayan, salamat lalab sa pagdikit kay Tasha. Baba ko nga si Bloody Coder. Mga lalabs, palablab naman ako sa aking member mga lalabs. Ayan, ibababa ko yung bahay. Si Heart of Glove, bata pa din. Si Heart. Sige lang lalabs, babaan natin yan. Isa-isa. Ayan, palablab naman ako mga lalab sa aking member dyan. Ayan, si El Bloody Coder po. Diwarakan ka. Palablab po ng kapin mga lalabs. Yan po yung binababa ko po. Si Kabay din gutom pa rin. Ayan. Si Kabay daw gutom. Ayan, Bloody Coder po. Palablab naman ako mga lalab sa aking member. Ayan. And din sila ni Ski Vlog. Dan po Reynaldo Domingo from Kabay. $6.45 si Kabay. $9 million daw, Miguel Love, shout out. Palablab naman ako mga lalab sa aking member dyan. Ayan. Laniski Vlog and Bloody Coder, thank you so much. Kabay, ayan, nagbaba ng bahay. Bikulan ng Uragon yung aking uploads. 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Yan, Bella, punta ako sa bahay mo, wait lang. J-Pods Dan from Harley TV. Ayan, Reynaldo Domingo, nasa bahay mo ako lalabs. Dikit ko to sa'yo. Autodrogo the simple way. James Tology, nagbaba ng bahay. J-Pods Mix Vlog Dan si Bella. Ayan. Taim Kabisaya, nagbaba ng bahay. Cecil, Miguel Love, shout out madam. Labin po natin yung nakapin mga lalas. Lablabin.
Tayin ko muna nga to. Magpalit tayo ng music. Kabay, ayan. Taim Kabisaya TV01, ayan. Dan po sa'yo from Kabay. Dikit ako sa'yo, Ronaldo, ayan. Dinikit ko na to. Hindi ka ba nakontento sa Ibig mo. Hindi ka ba naging masaya sa pinakita ko? Hindi pa ba sapat kaya pinaikot mo? Pakitang tao lang ba ang lahat ng pangako mo? Ma'am Ams, bata pa siya, ayan. Kulang ko, Bila kulit din from Kuya Pams. ko pa ang napili mo. Lokohin, saktan, biglang iiwan. Pagtapos mong makuha ang lahat pababayaan. Bakit ka ganyan? Ganyan ba kadali sa'yo? Malaki na rin yung bayan, Lalabs. Lalabs, thank you. May nagpalipad. Oh. Meron tayong super chatter, mga Lalabs. Lalabs, salamat sa iyong pag-share ng blessings. Lalabs, ayan. Thank you so much. Meron tayong super chatter. Nabuhay yung dugo ko, ayan. Lalabs, thank you, Jing TV channel, Lalabs. Maraming salamat sa pag-share ng iyong blessings, Lalabs. Labi mo. Yan, nagulat ako, doon ah. Yan, salamat sa pag-share ng blessings, Lalabs. Jing, Lalabs, salamat. Salamat sa pag-share ng iyong blessings, Lalabs. Meron na akong pambili ng bigas. Meron ng pangbiling bigas si host, mga Lalabs. Pambili ng isang sakong bigas. Time Kabisaya, ayan. March Vlog, Lalabs. Salamat, Lalabs, sa pag-share dyan. Thank you. Ayun yung nakapin po, dalawa na lang mag 670 na siya, mga Lalabs. Dikit ko na rin to sa'yo. Lalabs, salamat talaga, Jing TV channel, Lalabs. March Vlog ha, kunti lang yan, host. Kala ko wala ka na, host. Nandito pa ako, mamaya pa akong mag-out, maaga pa, alas 5 pa lang. Meron pa akong 2 hours. Nam siya, ayan, nagbaba ng bahay. Dikit ko tayo, Ronaldo. Nam siya, nagbaba ng bahay. Mahater, Lalabs, mag-live shout out. Meron akong pambiling bigas, March. May pambiling bigas si Ho, salamat. Inabi mo. J-Pods Mix Vlogs, ayan, naguma ng bahay. Kuya Pabs TV Vlog, ganda ng boses, Dan, from Bella. Ayan, 670 ka na, ano, Bella. Yan, natapos na yung ating kanta, oy. Team Kabisaya, malas. Bakit malas, Lalabs? Walang malas, lahat tayo swerte. Ayan. Walang malas, Lalabs.
Ayan, 670 ka na lalabs. Ano? Bella? Kabaydan, salamat from Bella Kulit. Ayan, Lakay Big Jose. Nasaan na ba si ano? Kanina pa siya nandito eh. Si Harley. Harley Lalabs, nandito ka pa ba? Eds. Mega love shout out Eds TV. Ayan. May jacket ka na Eds. Thank you. Thank you sa pagpunta. Thank you. Bigay sana ako ng gift. Ano ba yung gift mo? Ano yung gift mo? Birthday ko ngayon. Taem. Birthday ni host. Happy birthday to me. Ayan. Danlaniski host. Harley, baba mo yung bahay mo, lalabs. Kabay, bahay mo po from Mars Vlogs. Ayan. Kabay, baba ka ng bahay. Ayan, sabi ni Mars Vlogs. Bila Kulit. Taem, Eds TV, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ito si Harley kanina pa to, ipin muna natin. Kanina pa siya siguro naka 2 hours na to si Harley dito. Ayan, why? Why? What why? Bella X na pala tayo. Tamsak na lang me. Ayan, from March Vlog. Ayan, Elias Ongoing from Harley TV. Huwag mo ako ipin ng sige lalabs. Pipinsan na kita kaso lang ayaw mo naman eh. Taem ka Bisaya. What? Birthday ko ngayon, ano? Taem. Ano yung gift mo? Ayan, salamat sa pa-birthday mo, Taem. Thank you. Tasha Mix Channel already done. And 14 million in the house. Miguel love shout out. Tasha Mix Channel already done. Belia Kulit Lalab, salamat. Ayan. Nablabin natin mga lalabs. Yung ating super chatter mga lalabs. Ayan si Mars Vlog. Lablabin natin, lablabin. Ayan, binababa ni Nightbot yung kanyang bahay. Baba ko na lang yung bahay mo, lalaba. Ibaba ko na lang. Hindi ko ipin. I-gift kita bukas. Inshallah, lalabs, inshallah. Nahihibang. Ayan, Charlie TV Dan Poops. Sayo loads from J Monits. Ayan. Lablabin natin si J Monits mga lalabs. Lablabin natin. My goodness. Bakit ganito ah? Jeng jeng jeng, ayan. Manalabs yung ating super chatter, lablabin po natin. Laban niya Sunita Vlog. Mega love shout out. Manalabs yung ating super chatter, lablabin po natin mga lalabs. Ayan, Jing, super chatter, lablabin po natin. Ayan. Kay maghanap ko ng bakla. Joke lang, basta mag-live ka bukas, te. Ayoko sa bakla, pred lang kami pag bakla, oy eh. Naka-live ako ano, Taem. Araw-araw man ako nag-live. Hindi tayo nag-absent. Friday lang pala yung ano ko off. Friday ni off, Friday off ni Os. Ayan.
Ayan, Kabay Dan Sukli from March Vlog. Ayan, lablabin natin yung nakapin mga lalab, si Jing. Ayan, Jing TV channel, super chatter natin mga lalabs. Lavanya Sonita lalabs, nagbaba ng bahay. Ayan. Mamamakla ka ano taim. J Munits nagbaba ng bahay. Ayan. March Vlog tamsak dan, pasukli na lang sa nakapin. Ayan, Harley, pasuklian si Eds TV. Ayan, nagbaba ng bahay. James Tology, ayan, nagbaba ng bahay. Kabay, nagbaba ng bahay. Salamat po March Vlog from Kabay. Bilya, dating dikit na kita. Ayan, sorry mga kapatid kasi baby pa ang bata ko. Ano ba yun, has hindi ako makabak gay na reward sana. Harley TV, pasukli na lang. Ayan, from James Tology. Harley, suklian mo yung mga dumikit sa'yo lalab. Chef, bumalik ka Chef. Chef Peds Australia, ayan, nagbalik siya, bumalik si Chef. Belia Kulit, di ba nasa Abu Dhabi ka? Bakit di ka patulog? J Munits, ayan, Eds OTW from J Munits. Ayan, Eds, pasuklian na lang po si J Munits. J-Pad Mix Vlog, ayan. Harley TV Dan from J-Pads. Lavanya Sunita Vlog, ayan. Lavanya Miguel Lab, shoutout na labs. Yan, 13 million in the house, Miguel Lab, shoutout, 13 million. Yan, lablabin natin si March Vlog mga lalabs, si Jing TV channel, ayan. Yung binaba ni Ailinski Vlog, palablab ako mga lalabs. Welcome to my live stream, ayan, Lapagan, Dikitan. Ayudahan at isdaan, nasa biyahe ako. Rino, mag-ingat ka sa biyahe mo lalabs, kararating ko lang sa work. Sige Rino lalabs, magtrabaho ka na Rino, puro ka mobile. Ayan, si Rino po nagbaba ng bahay. O kaya wala ng mga binibini dito sa mundo, may mga kanya-kanyang jowa, kaya bakla na lang. Tayo mamamakla ka, hambot man sa imo eh. Eds TV Dan, pasukli na lang si J Munits. Ayan, bigas pala, kumakain pa ako bilat. Kumakain ka ng bigas. Si Rino mahilig to sa bilat. Harley TV Dan sa nakapin from Kabay. Ayan, Kabay nagbaba ng bahay. Ayan, 11 million in the house, Miguel Lab, shout out, 11 million, thank you so much. Ayan, Kabay nagbaba ng kanyang bahay. Dan na kayo kay Harley mga lalabs. Meron mga babae pero bilat din gusto, patay tayo dyan. Boss Reno, wag kang mamakla dyan. Akrima 36 Dan from Eds TV, salamat po Sir Eds sa pagdikit sa aking member, thank you. Ayan, si March Vlog po yung ating super chatter. Lablabin po natin mga lalabs. Harley Dan, tuhog na. Harley, palablab na lang si March Vlog. Ayan, si Sir J Munits po nagbaba ng bahay, lablabin po natin yan. 13 million, buti bakla na lang, may benefits pa. Mga lalabs, wait lang, mag-CR lang ako. Napaihina ako kay Rino. Yan, lablabin natin si si J Munits. Ayan, Harley, pasuklidan na ako kanina sa bahay mo from Eds TV. Ayan, Secretary ni Kusina ni Nining, Miguel Lab, shout out. Host live mo pag-ihi. Gago. Baka talsikan kita ng ihi dyan, Rino eh. Wait lang mga lalabs, talagang lalabas na. Ahad, tipuntahan kita dyan, saan ba? Ayan. Mag-ihi muna ako.
Yan, nawala na naman yung mga tao. Nag 4 million na lang. Nining Dan, ayan. Salamat Jamestology, nalubot na yung ating mga mobile. Yan rin na nagbalik na ako. Ayay, kumain na, nawala. Nasa pwesto, hindi ako, nag-ihi lang ako. Jingle bells lang. Nag-jingle bells. Boss Rino, bisitahin kita, san ba ang inyo? Loko. Kinadyusan na. James tulad ng tamsak. Umihilang si host. Si Rino kasi. Panay si Rino salita ng mga... Ay Rino, buti. Pwede kang mag-mobile dyan sa trabaho mo. Rino. Eds TV dan from Harley TV. Ayan, lablabin natin si Harley. Ang lalab siyang nakapin po si Sir. Ayaw magdikit man. Ayaw mag-charge. Host, patingin kung umihi ba talaga. Umihi ako, tangik. Basa pa nga yung kamay ko eh. Nakaihi si ate dahil sa bakla. Si Rino mamamakla daw. Ay. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Mga lalas lablabin, dapat next time i-live mo yun para trending. Hindi kaya tayo patalsikin ni Lolo. Salamat po Jamestology from Kabay. Ayan Kabay, ikaw susunod kong ipipin pagkatapos kay J Monits ha. Mami Teresa dan Tamsak. Mami Teresa, mega love shout out po. Ayan na, puno yung CR. Wala na, plinas na. Malalas lablabin natin si Mars Vlog. Delhi NCR, mega love shout out. Delhi, ayan. Salamat. Delhi from India, mga lalabs. Lablabin natin si Delhi. Ano, habang nagilis ka, umika para marinig namin yung tunog. Si Rino puro kalukuhan. Ambot man sa'yo dodong, oy. Oy Rino, akala ko ba nasa work ka? Ba't nagmo-mobile ka? Ayan. Ayan si Mars Vlog po, nagbaba ng bay. Lablabin natin mga lalas. Dan po J Monits, salamat from Kabay. Ayan. Delhi 1.61 dan from Heart of Gold. Taytay Channel, mega love shoutout. Papin naman ate. Ayan, Taytay Channel, nagbaba naman. Sige ano, time lalas, maya maya lalas. Mahaba pa yung LS natin, alas 5 pa lang dito. Work mode muna. Sige rin Lolas, magtrabaho ka dyan ng marangal. Puro ka mobile. Ayan. Ano yan? Tambutso? Bye everyone. Ayan, with matching talong. Ayaw kumapin ako. Ayan. Iglalas, wag lang kita ipin kasi pag pinipin nalalagas. Ayan. Time ka Bisaya. Ayan. Sekretary ni Kusina, Nining Dan din po Pulpak. Ayan, from Jamestology. Talonggad. Ayan. May premier pala si Sir. Ayan. Sir J Monits, dikit ko to sa'yo. Ayan, mega love shoutout po sa lahat from March Vlog. Ayan, James Dan, visit na ako sa house mo in a few minutes. Ayan, thank you po. Jamestology, tapos na sa'yo kanina with Bakas. Ayan, Jay, sino ba to?
KB Lizarte, mega love shoutout. Mars Vlog, J Munitz. Ayan, si ano pala to? Si KV Lizarte. Tamsakan natin si Sir J Munitz. Delhi, mega love shoutout. Delhi. Ayan, from March Vlog. Ayan, Kabay, hello from Delhi. Please watch my new upload, please. Ate ano name sa YouTube? Ate ano name sa YouTube? Pangalan ko? Ayan, Ailinski Vlog Lalabs. Tingnan mo, ano mo yung video ko, ganyan, oh. Diba may X sa gilid? I-X mo muna yan, nasa gilid, oh. Yan, makikita mo yung pangalan ko. Tamsakan natin yung premiere ng Nakapin, mga lalabs. Sa gabi't araw ko sa tuwina ay natatanaw. Mars Vlog dan kay Jing sa paggala sa park. Ayan. Jing, yung ano mo ba? Yung WS mo ba gumagalaw na? Lalabs? Kumusta na yung WS mo, March Vlogs? Salamat James Tology from March Vlogs. Ayan. Lee Sungsung nagbaba ng bay. Okay na yan, ate ho. Salamat po. Kabay, baba ka ng bay. Kabay. Kabay Lalaz. Anthony, mega love shout out. New upload ko. Sige. Ano si Kabay, uy. Ayan, Sir Anthony, mega love shout out po. Sir Anthony. Kalimbang nga kita. Nakakalimbang ba ako sa'yo, Sir James? Ay, ano? J. Ayan. Kalimbang ba ako? Nakakalimbang ako. Salamat sa pagpinuso lang anuman. Post out muna mi. Mega love shout sa lahat. Sige lalab, salamat lalab March. Salamat sa iyong pa-blessings. Ayan. Ingat ka palagi dyan lalabs. God bless. Team Kabisaya TV. Ayan. Sige lalabs. Ayan, Sir Anthony. Mega love shout out po. Pin kita po maya-maya pagkatapos ni Kabay. Ayan. New uploads. James Tology dan from Heart of Gold. Alan B Vlog, mega love shout out. Ayan. Alan B Vlog lalabs. Ay natatanaw. Kabay dan from Harley. Ayan, salamat sa pagdikit kay Kabay, mga lalas. Maraming salamat. Yan, lablabin natin si Anthony Benitez, mga lalabs. Nag-gilis din yan siya. Alan B Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. 9 million in the house. Mega love shout out 9 million. Thank you so much. 9 million. Thank you so much. Kabay, nandito ko sa bahay mo, lalabs. Natin man tayong dikit. Sarap naman nito, oy. Kagutom man. Ay, saan ba ang buhay nyo para padalhan kita ng prutas, mangga at saging at tilapia? Ay, saan ba daw ba ang bahay nyo, Ay? Marami ka bang mangga sa inyo, Taim?
Sana all may pinapadalahan ng prutas. Dan na rin pa ako sa nakapin, Ate Hos. Sir J. Munit, salamat po. Ayan, kabay lalab, sa bahay mo ako. Nagluto ako ng pang breakfast, beef loaf at tuyo. Tuyo. Ayan, ate, oo, sipag. Sipag talaga ni ni Taem. Ayan, dikit ko na to sa'yo, naka 2 minutes na ako. Kabay. Oh, bung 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 bung. Ayan, saan ba yan? Alin ba, lalabs? Yung bahay ko? Sobrang layo, Taem. Sasakay ka muna ng eroplano. Bawa ka mga punta dito. Ayun mga lalabs, yung nakapin, ano na lang. 3 na lang po sa nakapin mga lalabs. 3 na lang, 3. J. Munitz OTW from Jamestology. Ayan. Heart of Gold dan po from Kabay. Ayan, sir, nasaan na ba si sir, O, sige, saan? Nasa UAE ako, lalabs, UAE. Anthony Benitez. Lalabs, Anthony. Sir Anthony. Sakay ka muna ng eroplano, Taem. Baka makapunta dito, lalabs. Sa ibang bansa or Pinas lang. Nasa ibang bansa ako, lalabs. Nasa United Arab Emirates, UAE. Yan, dikit na to sa'yo, kabay. Dito malalaglag at pinanood ko naman to ng bonggang-bongga. Ayan. Salamat po, Harley TV. Nadikitan kita kanina. Nasa ibang bansa ako, lalabs. Sa M. Ha ha ha, ayan, natawa ka tuloy. Wala lang sa ibang bansa ako. Ayan, 2 na lang po sa nakapin mga lalabs para mag 55 na si Kabay. Malayo pala yan, ha ha ha. Malayo to, lalabs. Kailangan mo munang mag-aeroplano para ka makapunta dito. Ay. WC po, thank you. Ayan, from Harley. Isa na lang sa nakapin mga lalabs. Pinapanood ko pa, kabay, para hindi siya malagas, lalabs. Yan, mag 2 minutes na. Kaya pala may kano sa likod mo, te. Oo, nasa likod ko sila. Busy yan, busy. Huwag mo silang pansinin, lalas. Hindi naman yan nakikialam sa akin kasi di ko rin sila pinapakialaman. Busy yan sa kanilang work. Hayaan mo sila dyan. Hindi naman nag-work yan mga lalabs. Nag-gaming yan. Nagpa-PUBG yan mga lalabs. Nagpa-PUBG. PUBG lang ginagawa niyan. Patay, ha. Ayan, ako na nagdikit sa'yo, Kabay, lalabs. Ayan, pinanood ko to uli. 6:55 ka na. Sir J. Munitz. Nandyan pa ba sana ba yun si Sir Sir Anthony, nandito ka pa, Anthony. Sir Anthony, salamat talaga. Sulang naman lalabs. Sir Anthony, nandito ka pa ba, Sir Anthony? Sir Anthony. Walang anuman, lalabs.
Maliit na bagay lang yan. Ayan. Puntahan nyo si Sir J. Muniz at maraming ayuda dyan mga lalabs. Ayan, marami talagang halaga diyan. J. Muniz, mga lalabs. Ayan, lablabin nyo yan. Taim, kalimbangin mo si J. Muniz. Lalabs, ayuda lang kaya napakadaming banana. Sobrang daming dyan, daming tao. Kay J. Muniz. Ayan. Nagpupunta ko dyan, nakikibartir ako. Ayan. Harley TV, ayan, nagbaba ng bahay. Kuya Pabs, nagbaba ng bahay. Kuya Pabs, ayan, labi natin si Kuya Pabs. Nasaan na ba to si si Anthony? Tan mo siya. Heart of Gold, ikaw sunod lalabs. Wait lang ha. Ipayuda naman dyan isang sakong bigas at karninas. Hindi wow. Hindi wow lalabs oy. Tagal ko ring Oo, Taem. Magkipaglablaban ka dyan, ayan. Kinalimbang mo ba si si Harley, ayan. Si J. Muniz, sure talaga yan mga lalabs. Madaming tao dyan. Yung maririnig. Eto na. Ang laki pala ng bahay ni Benitez, Anthony Benitez, ayan. Sana oils. Sana oils. An mo na mamaalam. Yan, 6 million in the house. Miguel, shout out. 6 million, thank you so much. 6 million, maraming salamat. Ikaw ang dahilan. Anthony Benitez dan po, nood ako more than 2 minutes. Ayan. Time Kabisaya nagbaba ng kanyang bahay. Idol Harel TV pahingi ayuda. Ayan. Kaya yung si J. Muniz, Taem. Dapat yun ang dinikitan mo lalabs ng bonggam-bongga. Ayan. Anthony Benitez dan. Ayan. Sir Anthony, pasuklian na lang po si Kuya Pabs.
Anthony, pabalikan po si Kuya Pabs. Anthony Benitez, sir. Ayan. Masuklian na lang si Kuya Pabs. Dan na po sa'yo si Kuya Pabs. Salamat. Dan sa nakapinhos 15 minutes. Hala, pinanood mo siya ng 15 minutes. Nag-enjoy ka sa kanyang game. Yeno. Dan sa nakapin, ayan, Benitez, Anthony Lalabs. Balikan na lang po yung mga dumikit sa'yo, salamat. Sinisigaw. Ikot pantoy. May bakas pa ako dun kay James Tology. Ayan. Sige lalas, magsukliman yung si James. Lagyan nandito sa LS ko. Ano kabay? Magsukliman yan lalabs. Mudaing channel, Migalab shoutout. Good morning my friend. Ayan. Migalab shoutout Mudaing channel. Thank you for coming lalabs. Thank you. Mga nalas palablab naman ako sa aking member dyan, si Bloody Coder. Wala kang work ngayon, Taem. Migalab shoutout host, Island Ski Vlog. Ayan. Thank you so much. Mudaing channel. Mga nalas palablab naman ako sa aking member dyan. Ayan, si Bloody Coder po. Madikit naman ako mga lalabs. Mention lang po yung dumikit kay Bloody Coder mga lalabs. Pobreng Hawaiana madam. Migalab shoutout. Aloha. Ayan. Migalab shoutout po, Madam Pobreng Hawaiana. Thank you so much po. Wala, di off ako. Di off ka ngayon, sige. Mangisda kang maghapon Taem, ayan. Para lumaki yung bahay mo lalabs. Palablab po nakapin mga lalabs, Bloody Coder yung aking member dyan, ayan. Yan, Bicolan ng Uragon po, yung aking uploads. Palablab naman po ako sa aking uploads mga lalas. Patamsak naman po ako, Bicolan ng Uragon. Ayan. Yan, palablab po ang nakapin, Bloody Coder mga lalas. Lablabin po natin. Dan Kabisaya TV01 from Pobreng Inday. Ayan. Good morning host, matulog muna ako, pagod na daliri ko, thank you. James, dumikit daw sa'yo si Kabay, may bakas siya. Suklian mo na lang lalabs. Sige, magpahinga ka na James lalabs. Lisungson, ayan, nagbaba ng kanyang bay, Lisungson. Yan, 11 million in downs, Migalab shout out. Good morning James Tology. Na umaga na si James.
Danley Sungson from Pubring Inday. Ayan, lalabs, thank you so much. James Tology, ayan, Pubring Inday. Matulog ka na, James, napagod ka na sa kakapangisda. Tapos mamaya pagising mo, wala na. Kinain na ni Lolo. Idi wow. Shout out sa mga pobreng mayaman. Ayan. Pabs TV Dan from Harley. Sayo-sayo muna tayo at nangangawit na yung likod ko. Galaw-galaw si host. Sige host, salamat sa mga bagong kaibigan. Ayan. Ayan, galaw-galaw ako mga lalas para maka-exercise yung likod ko ba. Alam nyo mga lalabs, kahit nag-ELS, nakaupo lang, nakakapagod din naman. Sakit sa lubot ba? Dan sa nakapin from Kabay, ayan. Ayan Kabay lalabs, salamat sa pagdikit sa aking member dyan, ayan. Suklian kita lalas, bihin pa kita ng isa, ayan. Salamat sa pagdikit mo Kabay lalabs, ayan. Pobreng Inday, nagbaba ng bahay. Sarap ng iyong pagkain. Nakakagutom. Pobreng Inday po, ayan, nagbaba po ng bahay. Lablabin po natin si Pobreng Inday mga lalabs. Lablabin natin, ayan. Padikit naman pa ako mga lalabs na nakapin. Kay Bloody Coder, thank you so much. Ayan Kabay, dikit ko to sa'yo uli. Pobreng Inday, tara, date tayo. Malayo yan si Pobreng Inday, nasa abroad ata yan. Paano kayo magdi-date? Taem. Ayan Kabay, sukli sa'yo lalap sa pagdikit mo kay ano. Kay, magbakas ka dyan kay ano. Kay Bloody ko din magsukli yan lalabs. Lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo. Ayan, dan ako sa'yo ano. Kabay, dinikit ko ta uli. Taim ka Bisaya, ayan, nagbaba ng bahay. Pobreng Inday, ayan, magdik daw kayo ni Taim. Taghan di ay Bisaya, diri, migalab shout sa mga Bisaya, ayan. Salamat host from Kabay, pinapanood ko pa. Beef loaf. Ilayla, ilayla, ilele. Ilay, ha, puntahan ko yan kahit malayo, pupuntahan sa puso mo, ayan. Yung Tagalog mo, Taim, Bisaya sa Tagalog, pinaghahalo mo. Galaw-galaw ako, masakit na yung likod ko, ayan. Lay, lay, la, ilay, lay, lay, lele.
Layla, Layla. Layla, Lele. Ano yan? Ha. Derian eh. Taim, ikaw playboy ka. May asawa ka na ba Taim? Post out mo na ako, pakain mo na ako sa alaga mo. Ayan. Alaga ko. Sa alaga mo. Sige Harley Lalabs, magpakain ka muna sa mga alaga mo. Ayan. Yan ang malupit, di ba te? Oo, malupit yan Taim. Alaga ko pala. Harley, yung alaga ko isa lang pusa. May pusa ako ditong kasama. Tulog na nga si Maui Boy oh. Nakapisto na sa higaan niya. Yung pusa kong makulit na gusto akong kagatin, ayan. Pobreng Inday Dan, ayan. Heart of Gold. Dan J Pads Mix Vlog from Pobreng Inday, ayan. Pobreng Inday nagbabampo ng bahay. Thanks Sos, ayan. Salamat din Harley Lalas. Salamat Lalab, God bless. Ingat ka palagi dyan. Lele. Layla. I love you guys from Kylie Krepner. Lalabs Kylie. You come back Lalabs. I love you host. Ayan. Sino yung gustong magtagalog? Tupagin ko. Ayan. Ang kasama ko dito kay si Dogi. Ayan. Nagtatagalog si Taim na naghahalo ang Bisaya. Ayan. Pobreng Inday. Buti unlimited yung ano mo wifi Taim. Taim ka Bisaya, ayan ang gawa ng bahay, Taim. Dikit ka to sa'yo, Taim. Ayan, may isa pa palang din nakadikit sa'yo, Taim. What is your plan for later? Ayan. My plan is same. I will sleep after finish my LS. I'm going to sleep, Kylie. You know, Kylie, I visit your LS. I saw you are playing with your walkie-talkie. You are playing Lalabs. I'm talking to you there. I am asking to you, what are you doing, Kylie? I said, hi, Kylie. What are you doing? I'm here. I'm the one. Did you see? Did you remember that one? It was me, Kylie. Are you nocturnal? Do you sleep during the day? Ayan. Bigay to sa group GC namin. Ayan. May GC ka pala ano, Taim. Yan, dikit ko to ulit sa'yo. Hindi ba to yung pinaka-main mo, Taim? Siguro malaki bahay mo, oy. Kung wala kasi akong JC, wala akong group. Yung iba kasing nag-LS, may mga group sila, mga lalas. Grupo-grupo sila, may mga kasama sila. Kung mag-isa lang ako, ayan. Lakaayo ang English mo, te. Hindi pa. Bago pa to na channel, bago lang ba? May group ka na, may sinalihan ka ng group, Taim. Ayan, nag 460 na si, ano? Bloody Coder.
Ay, everything, everything, everything. Ayan. One, two, three, four, five, six, seven. Oo, ayan. Anong group ba yun? Nagbabayad ka ba doon? May bayad ba yun, ano, Taim? Tutulungan ka niyan ma-monetize? Tutulungan ka rin magkaroon ng maraming banana? Ako kasi wala akong group lalabs. Mag-isa lang ako sa LS ko. Wala pang tao tong channel ko. Meron na ayan. Magsipag ka lang Taim. Punta ka sa ibang LS din. Punta ka sa ibang mga nag-LS Taim. Kanina yung mga pumasok dyan. Tahan mo lalabs. Siguradong maraming ayun din. Taim, Kabisaya, Kylie Krepner Vlog, Pubring Inday, Kabay, ayan. Suklian nyo si KB, Lizarte, ayan. Ayan, lablabin mo yan Taim. Si KB, 1.1k, anong 1k? What a social distancing. Everything. Yan, nag-charge siya. Alhamdulillah, ayan. Bayad sa GC namin. May bayad. May bayad yung group nyo. Ba't ka magbabayad? Ganun pala yun, may bayad. Magkano bayad Taim sa pag-group? Ako ang ano? Ako naman ang nagpresenta dan. Ikaw ang nagpresente. Nagpresenta, ayan. Ba't ka magbabayad, Taim? Magsipag ka, ayan. Kailangan pinaghihirapan. Para masarap sa pakiramdam pag naabot mo yung gusto mong abutin, ayan. Kasi pag madalian, madali ding mawala. Ayan. Magkano bayad? Magkano bayad Taim? It's not converted. Ambot oy. Ayan. Nuraima TV. Miguel Love shoutout lalabs. Nuraima. Tama yan. Wisan muna. No. Ayan. Ano? Nuraima TV. Ayan. Nagbaba ng bahay. Ayan si KB. Ano to? Si Rustum Bilge ka pala to. Hmm. $3.k 3k ang bayad. Syak, ang mahal. Paanong 3k? Ano yung babayaran mo para maka 1k ka ng ano, ng banana, tapos yung watch hour mo paano yun? Wala, ang laki ng babayaran mo oy. Sayang yan lalabs. Dapat di ka na nagbayad, ng isda ka na lang. Para na-enjoy mo. Oo. May bayad pala yun. Ayan.
Nuraima 1.1 dan from Heart of Gold. Oo, nalogi ako. Bakit ka kasi nagbayad pero nagbigay ka na? Nagbigay ka na? Si Jobs channel pala to. Nakatago man yung bahay niya. Love letter. 6, 7, 8, 9, 10. Oo naman, wala akong utang iniwanan. Ayan. Bakit malit pa rin yung bahay mo? Kailan kanila iwa 1K tae mo? Bakit maliit pa rin? Salam my friend. Walaikum salam. Kung with Safia Lalabs. Like Dan. Ayan. Thank you so much Lalabs sa palike. Safia. Kung with Safia Lalabs. Love letter sa'yo. Thank you, host. Walang ano man Lalabs. Yan, Cooking with Safia. Nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Cooking with Safia. Heart of Gold na kapin mga Lalabs. Lablabin natin. My friend, akala ko tulog ka na po. Kuya Jong, 30 minutes na lang Kuya Jong, matutulog na talaga ako. Yan, hanggang ano lang ako, 6, 7, 8, 9, 10. Hanggang 10 lang. Ay, 11 pala. 7, 7, 8, 9, 10, 11. Hanggang 11 lang ako, 11 AM Pinas time. Ayan. 30 minutes pa mga Lalabs. Hindi pa ako inaantok Kuya Jung kasi. Kailangan natin Kuya Jung ma-reach yung $100 para tayo makasweldo na. By the way Kuya Jung, nakasweldo ka na ba? Kuya Jung, nakasweldo ka na sa YT mo? Kailangan nating sumweldo Kuya Jung, kailangan natin ng pera. Ayan. Kasi uwi na ako ng Pilipinas. Kailangan natin kumayod ng kumayod. Wala nga sweldo friend, wala pa din pin ko. Ala Kuya Jung, ang laki-laki na lang sasahurin mo yan. Di ba, ano, marami sa'yo nagpapalipad, maraming member. Kailan uwi mo sa August? Ayan. Alam mo, mahirap lang kami at dali pa kami sa bagyong Odette, kaya wala pa akong pera pang gawa ng bahay, kaya nagawa ko ng YouTube channel. Baka sakali sumikat tayo dito sa YouTube, inshallah taem. Ayan. Magsipag ka lang Lalabs. So masisikat ka rin pag na-monetize ka na. Ayan. Sa August Kuya Jung, nandyan na ako Lalabs. 3 months pa ako dito. Kaya nag-YouTube na ako, na ako dito. Mag-focus na ako sa aking YT. Wala na akong work. Gusto mong chocolates Kuya Jong? $250 plus pa lang. Ala, ang laki na Kuya Jong.
$250. Ala, ang laki. Magkano si sweldo no? Kintayin ko nga, Kuya Jong. Ala, ang laki. 4 months na. Sana all. Magkano yung for $250? Shit, ang laki. Hintayin ko nga, Kuya Jong, oy. Ang laki ng kita mo kay YT. Sana all. Okay lang yan, Kuya Jong, pag dumating yung pin mo. Ang laki ng sweldo mo. Tingnan natin. Ala, meron ka ng 13,000, Kuya Jong. Per salary mo, 13,000, 57.50 pesos. Sana all. Wow. Ang laki ng malaki kasi 4 months na, friend. Wala pa din. Tapos, Kuya Jong, wala pa yung ano mo, yung pin mo. Pero okay lang yan, naiipon yung ano mo, pera. Okay lang yan, Kuya Jong. Magsundalo sana ako kaso malayo ako sa pamilya kaya hindi na lang natuloy. Ayan. Magsundalo ka sana. Okay lang yan, time. Pag sundalo ka talaga, kailangan mong malayo sa pamilya. Ayan. Wala nang makilala ka. Nagbubuksing ako. Para ka palang si Manny Pacquiao. Ayan. Kuya Jong, sana all. Ayan. Unang sahod mo, ang laki. Diba parang natagalan uli yung pagpadala ng Google Pin dahil sa wire. Yung war kasi ng ano ng Ukraine, di ba? Wala pa kasing buzzer. Ayan. Sana all, Kuya Jong, maraming sisweldohin. Ayan. Cooking with Sapia. Ayan. Lalabs, lalabin natin. Marami pa rin tao. Thank you, my friend, from Cooking with Sapi. Ayan, thank you so much, lalabs. Data. Kuya Jong, di ba yung ano, yung anak mo, monetize na rin? Di ba, Kuya Jong, dalawa na yung channel mo? Si JM. Tama ba, Kuya Jong? Dalawa na yung ano mo channel, mashallah. Sana mamaya ka pa live, antok na ako. Sige, taim lalas, matulog ka na. Mag-out na ako maya-maya. Ayan. 25 minutes na lang mga lalas, ako yung mag-out na. Sige, taim lalas, matulog ka na, lalabs. Mag-ingat ka palagi dyan. Punta ka uli bukas time sa aking live. Araw-araw ako nag-live time. Ayan, bukas gagraduate ka na. Pamember ka sa akin time. 250 lang. Wala pang 50 lalabs. 35 pesos lang. Ayan. Naem. Ayan o, yung baba ng ano ko. Ayan, may dollar sign sa baba o, ng live ko. I-click mo lang yan, lalabs. Ayun, lumalabas o. Membership. Sige na, time lalas, matulog ka na. Salamat sa pag-stay sa aking LS. Dantam sa Cooking with Sapia, my friend from Kuya Jong. Ayan. Sige po, ayan. Sige tayo, inshallah pag bumalik ka, magpamember ka na. Yan lang lalabs, oh.
35 pesos lang. Ayan. Click mo lang yung dollar sign sa baba ng ano ko. Ayan yung chat box. Tulungan kita sa ano mo, sa WH. Ayan. Kylie, my friend from Kuya Jong. Ayan. I connected to the link. Ayan. Kylie, thank you, lalabs. Okay, ingat po kayo dyan, te. Ayan, mag-ingat ka rin dyan, taim, lalabs. Thank you so much and God bless, lalabs. Thank you, kuya, from Cooking with Sapia. Ayan. Kuya Jong. Di ba Kuya Jong yung anak mo monetize na rin? Thank you sa jacket. Ayan. Sige, time lalab. Salamat. Kuya Jong ba? Uy, Kuya Jong. Kuya Jong. Yung anak mo monetize na, di ba? Bahay, ayan. Kylie lalabs. Why you're not sleep? All day you are on YouTube channel. Oo, friend, monetize na. Mashallah. Ang bilis ng pagka-monetize ng anak mo, Kuya Jong. Dalawa na yung channel mo, Kuya Jong. Sana all. Doble-doble yung sweldo mo. Busy module siya now. Ayan. Okay lang yun kasi ikaw din naman yung magpapalakad ng ano, channel niya. Yung anak mo, di pa siya tapos mag-aral, may channel na siya. Ayan. Meron na agad siyang investment. I go to bed 11 p.m. Ayan. Investment mga lalabs yung ano, yung ating YT. Ayan. Now 10:46 p.m. Okay, Kylie lalabs. 10:46 ay okay. After that, I will end my stream later. Only 20 minutes. I have 20 minutes mga lalabs. Langin ko. Ayan, Kuya Jong, dati ano, wala akong time, di ba yung mga pumapasok sa LS ko, hindi ko sila napupuntahan sa mga premiere, sa mga live nila kasi nga busy ako. Ngayon, hindi na ako busy. Mapupuntahan na kita, Kuya Jong. Kung may premiere ka, puntahan na kita. Wala akong work na, Kuya Jong. Kasi uwi na ako, ayan. Kaya tingnan mo, di pa rin ako tulog. Ang haba kaya ng LS ko. Nag-start ako kanina mga 5:30 ng umaga. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan. Pang 6 hours ko na. 20 minutes na lang. Nadalangin ko. Kulay sa aking mundo. Did you have a fun time, a party? Kaya pala gising ka pa. Opo, Kuya Jong. Nag-resign na ako, Kuya Jong. Resign, ayan. Hintayin ko na lang hanggang Ugos. Ayan. Dito lang ako sa bahay. Champion Nash, Miguel Love shoutout. Ako wala naman akong work pero busy-busy yan. Hindi. At least Kuya Jong, meron kang hinihintay. Pag dumating na yung Google Pin mo, automatic na yan. Ang laki ng sweldo mo, ayan. Aabutin na yan ng 20k. Yung unang sweldo mo. Champion Nash, Miguel Love shoutout, lalabs. And Champion Nash, late ka na lalabs. Meron na lang ako lalab 10 minutes. Mapa-out na din naman ako.
Gusto ko din araw-araw mag-ilis kaya lang di kaya ng katawan, haha. Yun lang. Kailangan kong kumita, Kuya Jong. Marami na akong time sa aking YouTube channel. Ayan. Ayan, ngayon nga lang lumaki yung bahay ko nung nawalan na ako ng pasok. Ayan. Dati hindi ako nakakaalis sa 2,300. Ngayon nag 2,500 na. Sayang wifi, huhu. Ayan. Nakakapangisda na ako, Kuya Jong, ng maayos. Kasi wala akong pasok. Ten minutes na lang ako, champion Nash Lalabs. Pumpan, ayan, I will connect this one to you, champion Nash. I give you one extra banana, Lalabs, ha? Hello old friend, ayan. Thank you, Lalabs. Ayan, I have only 7 minutes, Lalabs, cooking with Sophia. I will end my stream after 7 minutes. Ayan, cooking with Sophia po, nagbaba ng bahay. Hindi na Kyle is si Manay Bicol. Kayang sumabay. And mga lalabs, 6 minutes na lang po ako yung mag-out na. After 6 minutes mga lalabs, I will end my live. My LS.
70.88 plus 50. And mga lalabs, magpapaalam na po ako sa inyong lahat. No, mga lalabs, thank you so much everyone sa pag-stay sa aking LS. Kuya Jong, maraming salamat po sa iyo, Kuya Jong. God bless po sa ating lahat, mga lalabs. See you tomorrow, mga lalabs. Everyday may LS, 5:30 AM Philippine time. Ayan. Thank you so much everyone. God bless us all. Bye-bye.